Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Sa baryong iyon, ang mga kalamansi ay hindi lamang pangkaraniwang prutas. Matagal na itong binabantayan ng mga residente sapagkat may kakaibang kapangyarihan itong dala. Ginagamit bilang pangontra sa sakit. Ngunit higit sa lahat, ang ilang bunga nito ay may kakayahang maging sandata laban sa mga nilalang ng dilim. Ang mga aswang na tahimik na nagmamasid at naghihintay ng tamang oras upang umatake. Lolo Ison, bakit ka pumayag na iwan ako dito ni Mami? Ay, naku Kevin. Wala na akong magagawa dyan, iho. Ikaw rin kasi, hindi mo inaasikaso ang pag-aaral mo. Puro kabarkada at alak. Napakabata mo pa para dyan. Pero Lolo, kung sila nga hindi nakatagal dito dahil sa mga aswang, paano pa kaya ako? Anong aswang? Walang aswang dito. Ay nako Lo, narinig ko si Mama at Dad na nag-uusap tungkol sa mga aswang. Sinabi pa ni Dad na muntik na akong hindi lumaki sa tiyan ni Mami. Kung hindi nila ako dinala sa Maynila, baka nga daw hindi na ako nabuhay eh. Mga kwentong barbero lang yon. Hindi lahat ng naririnig mo totoo. Eh di ba, hindi rin lahat ng sumbong sa inyo ni Mami ay totoo? Paano ako mabubuhay dito, Lolo? Hindi ko alam kung sino ang tao at sino ang aswang sa mga taga rito. Masyado ka lang napapraning, iho. Marami ka na bang mapaglilibangan dito? Kung gusto mo, mag-enroll ka na lang sa malapit na high school. High school? Lo, kolehiyo na ako. Ni wala ngang signal dito. Ay, kolehiyo ka na pala. Pambihira. Hindi man lang sinabi ng nanay mo sa akin. Binata ka na pala talaga. Di ba Lolo, natural lang sa amin na magsaya pagkatapos ng mga oras sa pag-aaral namin. Eh, bakit hindi ka nag-aaral? Nag-aaral naman ako, Lolo. Talaga? Eh, bakit ka bagsak? Lolo naman, hindi ko talaga kaya rito. Tulungan mo kong kumbinsihin sila Mami na sunduin na nila ako rito. O kaya bigyan mo na ako ng pamasahe pa uwi ng Maynila. Sigurado ka ba dyan? Bibigyan kita ng pamasahe. Makakauwi ka kaya ng ligtas? Tinatakot mo ba ako, Lo? Wala namang aswang na bumibiyahe. Bakit? Akala mo ba ang mga aswang palagi lumilipad lang? Lolo, please. Sa Maynila, tapang-tapang mo. Pero dito, sa kwentuhan pa lang ng aswang ay nanginginig ka na. Eh, paano pa kaya kung makakita ka? Ayan oo. Naiihi ka na yata sa salawaan. Hindi po kaya. Pawis lang yun. Lolo talaga. Sige, isipin ko na lang na malakas kang mamawis. Pero kumilos ka na. Ang baho ng ihi mo. Hindi nga po ako umihi sa salawal. Pero saan po ba ang CR? Gandun sa likod ang palikuran dito, iho. Mag-ingat ka't baka may makasalubong ka. Lolo naman eh. Lalo mo akong tinatakot niyan. Hindi ka naman nila kakainin agad. 3 araw ka munang mawawala. Hindi ko na pinansin ang mga sinabi ni Lolo. Agad akong pumunta sa itinuturo niyang palikuran dito. Magandang araw sa lahat ng tagapakinig. Itago niyo na lang ako sa pangalang Kevin. Matagal na akong tagapakinig ng inyong channel at nais kong ibahagi ang aking kakaibang karanasan. Isang kwentong nagbigay sa akin ng leksyon na hindi ko malilimutan. Nagpunta kami ni Mami sa probinsya ni Lolo Ison para magdala ng mga pinamili at dalawin siya. Akala ko ay bibisita lang kami pero wala akong kaalam-alam na iiwanan niya pala ako rito. Habang natutulog ako sa kwarto, iniwan na ako ni Mami. Nauna na siyang umuwi sa Maynila. Walang signal dito. Walang magawa at takot na takot pa ako sa mga aswang na ayon sa mga naririnig ko ay naninirahan daw sa lugar na ito. Duwag ako kahit naastig akong tignan.
Kaya sigurado akong hindi ako magtatagal dito. Natatawa si Lolo nang mapaihi ako dahil sa mga kwento niyang panakot. Matapos kong maglinis, unti-unti ko na rin natatanggap ang kapalaran ko dahil wala naman akong ibang magagawa pa. Siguro naman hindi ako hahayaan nila Mami na mapahamak dito. Bigla naman akong napangiti nang nakita ko si Kuya Pido kaya agad ko itong nilapitan. Kuya Pido! Oh, bakit Kevin? Hindi ba dito ka na lumaki at nakapag-aral? Oo, dito na ako lumaki. Pero hindi ako nakapag-aral eh. Grade 2 lang ang natapos ko. Ha? Bakit naman po? Mahirap ang buhay dito. Isa pa, ulila na ako. Kaya mula nung iniwan ng mama mo si Lolo Ison, inampun niya na ako. Kaya pala. Pero bakit hindi ka pinag-aral ni Lolo? Ang totoo niyan, pinipilit niya ako. Pero ako na mismo ang umaayaw. Mas gusto ko kasing nagtatrabaho kaysa mag-aral. Wala ka bang mga kapatid? Hindi ko alam kung meron. Basta ang alam ko lang, wala na akong mga magulang. Pinatay siya sa harapan ko mismo. Ha? Sino naman ang pumatay? Nakulong ba? Ang dami mong tanong. Hindi sila makukulong dahil hindi naman nahuhuli ang mga nilalang na pumatay sa nanay ko. Anong ibig mong sabihin, kuya? Aswang ang pumatay? Saan mo naman nakuha yan? Alam kong may mga naninirahang aswang dito. Ayaw lang umamin sa akin ni Lolo. Malamang ikaw din, hindi magsasabi ng totoo. Ikaw talagang bata ka. Diyan ka na nga muna. Baka may ipag-uutos ang lolo mo. Kuya, wag mo akong iwan. Sama na lang ako sa'yo palagi. Nakakatakot dito. Ayaw naman akong kunin nila Mami. Ikaw talagang bata ka? Wala namang aswang dito. At sigurado akong walang magkaka-interes na kainin ka. Kahit na kuya. Sasama na lang ako sa'yo palagi. Ayokong maging pulutan ng mga aswang, no? Akala ko ba matapang ka? Nag-iisang apo ka pa naman na lalaki ni Lolo Ison. Oo, matapang ako sa tao lang. Kung aswang na, ayoko na. Anong laban ko sa makapangyarihang kagaya nila, hindi ba? Saan ka pa pupunta? Napakabilis mo namang maglakad. Hinihingal na ako sa'yo eh. Saan pa ba? Eh di sa sakahan ng lolo mo. Sa kabilang baryo? Mukhang may alam ka tungkol sa kabilang baryo ha? Wala naman. Ayoko lang lumayo dito baka kasi biglang maawa sila Mami at sunduin na nila ako rito. Bakit? Ayaw mo ba talaga rito? Madami dito magagandang chicks. Naku, wag na. Ayokong dito maghanap ng nobya. Baka aswang lang yan na nagkatawang tao. Pasaway. Ang mga aswang, hindi kagandahan ang kutis. Mapusyaw baga na parang hindi nasisikatan ng araw. Kung ang balat ng kausap mo ay natural, sigurado akong tao yan. Katulad niya? Tanong ko kay Kuya Pido at itinuro ang babaeng nakita ko. Matagal naming kilala si Kuya Pido. Sa tuwing bumibisita kami kay Lolo, siya palagi ang sumasalubong sa amin at nagpapasok ng aming mga dala. Kaya naman hindi ako natatakot sa kanya. Nahihirapan akong makipag-usap sa iba dahil iniisip kong aswang sila. Pero nang sinabi ni Kuya Pido ang mga palatandaang alam niya, bigla akong ginanahang kilalanin ang magandang dalaga na nakita namin. Kanina ko pa siya napapansin. Nagsasampay siya ng damit at nakasuot ng bestida na abot sa tuhod. Hindi siya maputi tulad ng sinasabi ni Kuya Pido. Maamo ang kanyang mukha at mukhang lahat ng kalalakihan ay magugustuhan siya. Lumapit ako sa dalaga para magtanong ng daan pero isang tingin lang ang binato sa akin at bumalik sa loob ng bahay. Kaya agad din akong bumalik sa paglalakad kasabay si Kuya Pido. Mukhang hindi ka pinansin ah. Nakuha mo man lang ba ang pangalan? Hindi, napakasungit. Ganyan ba lahat ng babae dito? Sigurado nagulat lang siya. Bakit mo naman nasabi? Ang mga kalalakihan dito ay may taglay na katorpehan. Kaya kung bigla ka nalang nagpakilala sa unang pagkikita nyo, baka isipin niyang ikaw ang aswang. Grabe naman yun. Alam mo, maganda siya.
Magandang damit niya pero parang may amoy yata yung babae, Kuya Pido. Baka may halamang gamot ka lang na naamoy sa kanya. Mas naniniwala ang mga tao dito sa mga herbal kaysa sa mga gamot na nabibili sa butika. Hindi namin namalayan ni Kuya Pido na nakarating na kami sa sakahan ni Lolo. Agad naman siyang lumapit sa amin at pinuna ang usapan naming dalawa dahil ang mga mukha namin ay seryoso. Mukhang mahaba-haba ang naging usapan niyo ah. Ang tagal yung dumating at parang ang hinhin yung magsilakad. Sino naman yan? At ikaw, Kevin, bakit ka na andito? Wala ka namang alam dito sa sakahan. Alangan namang magpaiwan ako sa bahay, Lolo. Nakakatakot kaya. Isa pa, wala namang TV o signal para may pagkaabalahan ako. Kaya dito na lang ako, papanoorin ko kayo. Lo, doon po muna ako. Si Kevin po pala ay nabigani sa kagandahang taglay ng pamangkin ni Ate Nora. Kuya Pido naman eh. Natawa na lang si Lolo Ison sa sumbong ni Kuya Pido habang ito ay naglalakad palayo sa pwesto namin. Ay nakong bata ka. Hanggang dito ba naman dadalhin mo ang kaharatan mo? Mabuti pa kung tulungan mo na lang kami dito. Nora, Iya, pwede mo bang pakituruan si Kevin kung paano magpitas ng mga lansones? Lolo naman eh, pagtatrabahuin niyo ba ako dito? Abay, oo. Wala kang magawa. Hindi ba? Binibigyan na kita ng trabaho. Pero Lo, Lumapit ang babaeng tinawag niyang si Nora nang may malaking ngiti sa kanyang labi. Ay, hindi ka naman siguro mababalian. Malaki naman ang katawan mo. Tamang-tama. Gamitin natin sa pamimitas ng mga lansones. Mamaya, aakyat ka para kumuha ng rambutan. Wala na akong nagawa nang hilahin ako ng isang matandang mukhang tauhan ni Lolo Ison dito sa sakahan. Nakasimangot ako habang pinipitas ang mga dilaw na bunga. Tuwing may kulay berde akong nailalagay sa sisidlan ko, pinapalo pa ako ni Ate Nora. Bagsak ang katawan ko nang umuwi kami. Hapon na at patulog na ang araw. Hindi ko namalayan ang oras dahil naging abala ako sa pamimitas. Gusto ko sanang mahigana pero hinila na naman ako ni Kuya Pido para maglinis ng paa. Nagagalit daw ang lolo ko kapag hihiga ako sa higaan na hindi nakakapagpalit ng damit na pinagpawisan. Hindi ko alam, may kaartehan din pala ang lolo ko kahit siya na lang mag-isa dito sa bahay. Wala akong ideya kung nasaan si Lola. Iniisip ko na lang na patay na siya dahil hindi ko siya kailanman nakita. Hindi rin ako pala tanong kay Mami at Daddy. Wala silang oras sa amin. Puro trabaho sila dahil marami kaming magkakapatid. May 3 akong kapatid na babae, 1 bunso at 2 panganay na katulad ko. Masisipag mag-aral ang mga yun, lalo na at palaging yun ang bilin ni Mami at Daddy sa akin. Ang isang ate ko na dapat tapos na ng pag-aaral ay pumasok pa sa law school habang ang isa naman ay 3rd year college na. Ang bunso namin ay 2nd year high school na habang ako naman ay 1st year college. Kinaumagahan, nakayuko akong lumapit sa kusina para maghilamos nang madatnan ko silang nag-aalmusal. Kumusta naman ang tulog mo? Ay nako Lo, bukod sa ang tigas ng kama nyo na puro spring, ay pagkaingay-ingay ng alaga nyong pusa. Bakit ba tuwing gabi sila naglalampungan? Anong pusa na naman ang sinasabi mo? Wala namang alagang pusa si Lolo dito. Meron, may pusa dun sa kwarto ko sa bubong. Naghahabulan pa nga sila, walang tigil. Halos 3:00 na ng madaling araw, ang sakit tuloy ng ulo ko. Daig ko pang nalasing magdamag. Ito ang kape. Magkape ka muna. Maagising ka naman sa katotohanan, walang pusa dito. Kung pusa man ang kapitbahay, napakalayo nila. Hindi naman nakakarating dito ang mga alaga ng mga yon. Naku, ibig sabihin pwedeng aswang yun.
Lolo, ayoko na dito. Pakisabi kay Mami na aswang na ako. Sige na, please. Susmi, Kevin. Diyos ko naman, Kevin. Magbihis ka na. Kalaki mong tao ay napakaluwag mo. Aswang yun, Lo eh. Aswang. Bakit? Anong tingin mo sa mga aswang? Tao lang din sila. Hindi sila kailangang katakutan. Anong hindi? Kaya nila akong kainin ng buhay, Lo. Habang ako lang kalaban-laban sa kanila. Sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, bigla na lang ako naiihi tuwing pag-uusapan ng aswang. Yung takot na nararamdaman ko doon ko ibinubuhos. Hindi naman talaga ako duwag, kaya kong makipagbasag ulo pero sa kapwa ko tao. Ang mga nilalang gaya ng aswang, manananggal at vampira ay mga nilalang na nilikhang may angking lakas na natural sa kanila. Isinama ako ni Lolo sa pamimitas kasi minamadali daw at kailangan ng matapos bago dumating ang buyer. Mang Ison, isinama ko ang pamangking ko sa pamimitas. Ang sabi niyo po kasi kailangan nating matapos agad dahil 4:00 na ng hapon darating ang buyer niyo. Wala na kasi akong mahanap na tutulong sa atin. Ang iba, marami ring trabahong ginagawa. Lalo na mga lalaki. Kahit ako na lang ang umakyat at siya na lang ang magpulot at maglagay sa balanan. Nagliwanag ang mata ko nang makita ang babae sa likod ni Ate Nora. Ito ang babaeng nakita ko kahapon. Napakaganda na at napakasipag pa, kaya agad akong nagpresenta. Ako na po nga aakyat. Kayo na lang ang magpupulot ng mga maiiwan sa lupa. Saluhin niyo na lang din ang ibababa kong kaing. Tama ba, Lolo? Pwede naman. Ano nga palang pangalan mo, Iha? Ito si Kevin, apo ko. Jessa. Ako si Jessa. Pamangkin ni Tia Nora. Bagay na bagay sa maamot maganda mong mukha ang pangalan mo, Miss. Aray naman, Lo. Bakit niyo naman po ako binatukan? Nakikipagkamay lang naman ako eh. Umayos ka, Kevin. Nandito tayo dahil nagmamadali tayong mamitas dahil darating ang buyer. Hindi para pormahan mo ang trabador natin. Diyos ko naman sa'yo. Nakikipagkamay lang naman po ako at pinupuri siya. Hindi naman po siguro masama kung mapansin ko ang taglay niyang kagandahan. Ay, nako, sige na, Jessa. Ikaw na lang ang tumulong kay Kevin. Tulungan mo siya para mapabilis ang trabaho niya. Kung sakaling puro porma lang sa iyo yan, maaari mo siyang sapakin. Sige na, Nora. Salamat sa tulong mo, ha. Maaari na kayong magpatuloy sa pagpitas. Bumalik si Ate Nora sa kanyang mga ginagawa habang si Jessa naman ay tahimik na nakasunod sa akin. Napangiti ako ng malapad nang may maisip na banat para sa kanya. Di ba? Sa huli, sa akin ka din bumagsak. Hindi siya nagsalita kaya nilingon ko siya. Ngumiti naman siya sa akin ng pagkatamis. Kahit hindi masarap sa ilong ang kanyang amoy, natitiis ko naman. Madalang ka ba talagang magsalita? O ayaw mo lang akong kausap? Hindi naman sa ganoon. Hindi lang kami lumaki na nakikipag-usap ng basta-basta sa lalaki. Sa relihiyo namin, bawal ang makisalamuha na lang sa mga lalaki. Lalo na yung mga kakikilala pa lang namin. Ganon? May ganon palang relihiyon? Oo, nung lumalaki kami. Pero wala na ngayon. Patay na kasi ang mga magulang ko. Kaya kay Tia Nora ako ngayon nakatira. Ganon ba? Sasabihin ko sana na mabuti ka pa nag-iisang anak. Pero mukhang malungkot ka kasi mag-isa ka lang bukod sa tiya mo. Totoo naman. Bakit ikaw? Ilan ba kayong magkakapatid? Ay, interesado na siya sa akin. Sira, hindi sa ganoon. Siyempre, kinakausap mo ko at apo ka ng amo ko. Kaya kailangan kitang pakisamahan. Kung ayaw mo, ayos lang naman sa akin. Mas maganda namang nagtatrabaho habang may kausap. Malilibang ka na lang at lilibas ang oras na hindi mo inaasahan. Tama ka naman dyan. Ito ba ang unang beses mong tumulong dito? Hindi. Palagi na kaming kinukuha ng lolo mo para magpitas. Wag lang talaga doon sa kalamansian niya.
Ha? May iba pa bang sakahan si Lolo? Oo, doon sa Karatig baryo natin. Kaso ayaw namin pumunta doon. Bakit? Anong meron doon? Basta. Mahirap ipaliwanag pero ayaw naming lumalayo dito. Ganun ba? Ang alam ko nga merong sakahan doon si Lolo. Hindi ko akalain na ganoon pala kalawak ang sakahan ng pamilya namin dito. Hindi rin kasi nababanggit ng mami ko. Isa pa, halos ayaw din nilang tumagal dito tuwing bumibisita na parang mayroon silang tinatatakutan na bagay na hindi ko mawari kung ano. Mabilis namin natapos ang pagpipitas. Naramdaman ko na lang ang pagod ko nang maupo kami sa damuhan ni Jessa. Sobrang nalibang kasi ako habang kausap siya na nagtatrabaho dito sa bukid. Gusto ko sanang umuwi nang ayain ako ni Jessa sa malapit na sapa. Malinis ang sapa na yun at mukhang doon nga siya naglalaba. Masarap kausap si Jessa, hindi mo mamamalaya ng oras. Palagi siyang may gustong pag-usapan, lalo na't malakas ang kuryosidad niya katulad ko, kaya hindi kami nahirapan makipag-usap sa isa't isa. Nakaupo kami sa damuhan, nakikinig sa tunog ng malalambot na alon ng sapa na umaagos. Nagpatuloy ang aming kwentuhan habang ang araw ay unti-unting lumulubog. Sa mga sandaling yun, unti-unti kong nararamdaman na ang takot ko sa mga nilalang na aswang ay parang nababawasan. Hindi ko na alam kung bakit pero sa piling ni Jessa, tila nakakalma ang mga pangamba ko. Sabay kaming naglakad ni Jessa pauwi. Bago kasi makarating sa bahay ni Lolo ay madadaanan ang bahay nila. Nang lumiko na si Jessa papasok sa bahay nila ay isang sulpot naman ni Kuya Pido sa tabi ko. Mukhang napapalapit ka na kay Jessa. Huwag kang maingay kay Lolo. Baka mapagalitan ako. Alam mo namang ayaw niyang nakikipagharutan ako eh. Eh bakit? Naghaharutan na ba kayo? Ang tinik mo talaga! Maganda si Jessa. Hindi siya katulad ng mga babae sa Maynila. Isa pa, mukhang virgin pa siya. Uy, bata ka. Umabot ka na sa ganyang bagay? Aray, makabatok naman kuya. Parang hindi mo naman ginawa yun. Saka normal naman yun sa Maynila. Talagang hindi. Kaya nga hanggang ngayon, wala pa akong asawa. Kasi hindi ako kasing tinik mo. Gusto mo, turuan kita. Pas. Baka mabalibag lang ako ng Lolo Ison. Gusto ko pa siyang samahan kaysa mambabayo mag-asawa. Mabait kasi sa akin ang lolo mo eh. Kailanman, hindi niya ako pinabayaan mula noon. Napaka-drama naman, nakakainis. Ang mga kabataan talaga iba talaga ang laking syudad. Kinabukasan habang iniinda ko ang sakit ng mga paa ko at ang balikat ko ay pumasok si Lolo Ison sa sala. Si Kuya Pido naman ay nasa kusina habang naghuhugas ng plato. Kakatapos lang naming mag-almusal dalawa habang wala si Lolo. Sabi kasi ni Kuya Pido, nagpahilot ito sa sakit ng tuhod. Pido, Kevin, magbihis kayo. Tayo ay mamimitas ng kalamansi sa kabilang baryo. May sakahan pa nga po talaga kayo doon? Oo, doon kami dati nakatira. Doon ipinanganak ang mami mo. Usuotin mo itong kwentas na to. Ha? Para saan po ba to? Ano po ito? Suotin mo na lang. O ang gulok, ilagay mo sa iyong baywang. Ano ba naman yan, Lo? Parang sasabak naman tayo sa gera nito. Parang gano'n na nga. Binibiro ka lang yan. Dalian mo dyan. Hindi ko maintindihan si Lolo pero sumunod na lang ako. Kahit nagtataka pa rin ako. May mga buyer na kausap si Lolo na palaging pumupunta sa bahay para mamili ng prutas sa sakahan at mga gulay na tanim doon. Ngayon, kalamansi naman ang may bibili. Kaya kailangan naming pumunta sa kabilang baryo para mamitas. Akala ko simpleng araw lang ito. Pero habang papalapit kami sa baryo, parang may bumibigat sa dibdib ko. Mga kwentong aswang mula sa mga narinig ko, bumabalik sa isip ko.
Napahinto si Lolo sa paglalakad at tumawak sa kanyang tuhod. Kaya naman napalingon kami ni Kuya Pido sa kanya. Kevin, Pido, sandali. Sumasakit ang tuhod ko. Sandali! Lo, paano yan? Kaya niyo pa po ba? Malayo pa po ba yung sakahan ng kalamansi dito? Pero hindi po ba ang sabi niyo darating ngayon ang bibili ng mapipitas natin? Sayang naman kung wala tayong maibibigay. Iyan nga ang iniisip ko. Hindi ko na talaga kayang lumakad. Kagabi pa sumasakit na ito. Ay, akala ko kakayanin ko. Pero hindi na pala. Bakit hindi na lang po kami ni Kuya Pido ang pumunta doon at mamitas? Sigurado ka ba? Kaya mo akong samahan? Naman, isang kaing lang naman yan, di ba? Para lang hindi tayo mapahiya sa mamimili. Kita kong may pag-aalinlangan kay Lolo Ison, pero pumayag si Lolo Ison sa suhestyon ko. Kaya kami na lang ni Kuya Pido ang nagpatuloy papunta sa kalamansian. Bumalik siya sa bahay ng iika-ika at dahan-dahan. Habang naglalakad kami ni Kuya Pido, isang malamig na hangin ang sumalubong sa amin. Parang may anino na dumaan. Ang mga bulong mula sa mga puno, parang may ikinikwento sa akin na hindi ko maintindihan. Nagsimula akong makaramdam ng kakaiba. Tumingin ako sa paligid. Bumibilis ang tibok ng puso ko. Naramdaman siguro yun ni Kuya Pido kaya nagsimula siya ng usapan. Palagi kaming pumupunta dito ni Lolo. Kayo lang dalawa? Oo, isang buong araw kaming namimitas ng kalamansi. Pero wala talagang sumasama sa amin. Kahit sila Ate Nora, hindi sumasama. Oo nga, nabanggit nga ni Jessa sa akin pero bakit? Ang usap-usapan kasi, ang baryong ito ay pinaniniwala ang baryo ng mga aswang. Hindi ko alam kung seryoso si Kuya Pido o nagpapatawa lang siya pero biglang nadulas si Kuya Pido at nahulog siya. Ay tanga! Kuya! Malakas ang sigaw naming pareho. Nahulog siya sa isang malalim na hukay. Parang patibong. Hindi ko na maabot ang kamay niya. Nakatingin ako sa kanya at hindi ko alam ang gagawin. Halos hindi ako makagalaw sa pagkagulat. Kuya Pido! Anong gagawin ko? Kumuha ka ng kahoy! Dalian mo! Saan? Wala akong makita dito, kuya. Subukan mo na lang kaya hawakan ng kamay ko para mahila kita paakyat. Hindi maaari. Mas malaki ang katawan ko at di hamak na mas malakas ako sa'yo. Kaya kung hahawak ako sa'yo, siguradong malalaglag ka din dito kasama ako. Alam mo, umanap ka na lang ng kahit anong pwedeng mahawakan dyan. Umikot ako sa paligid. Naghahanap ng kahoy na pwede kong gamitin pero wala akong makita. Ang tanging naririnig ko ay ang malakas na huni ng isang uwak sa itaas. Nakatingin sa akin ang ibon, parang may binabantayan. Tumitindi ang kaba sa dibdib ko. Hindi ako makagalaw. Tumawag ka ng tulong. Bilisan mo. Alam mo ang dam pabalik, hindi ba? Tumakbo ka pabalik kay Lolo Ison. Sige na. Kuya Pido! Kumapit ka! Hindi kita iiwan! Sige na, Kevin. Tumakbo ka na. Bilisan mo. Wala na akong ibang magagawa. Hindi ko alam kung paano ko siya ililigtas. Tumakbo ako pabalik ng bahay habang pinipilit kong hindi isipin ang mga kaluskos na naririnig ko sa likod. Parang may sumusunod sa akin. Sobrang lakas ng huni ng uwak na parang tumatawag ng kasama. Hindi ko alam kung ano yun, tao ba o iba. Pero mas lalong bumilis ang takbo ko. Hindi ko ininda ang takot. Ang buo kong isipan ay nakatuon sa isang bagay. Makarating kay Lolo Ison para makahingi ng tulong. Habang tumatakbo ako, ang bawat takbang ay mas bumibigat. Pakiramdam ko'y may mga matang nakatingin sa akin. Sinusundan ako. Hingal na hingal ako nang makarating sa labas ng pinto at saktong nakaupo doon si Lolo habang nagkakayas ng kawayan. Kevin, anong nangyari sa'yo? Bakit hingal na hingal ka?
May humahabol ba sa inyo? Nasaan si Pino? Nahulog po. Ano? Anong nahulog? Nahulog sa puno ng kalamansi? Uminom ka nga muna ng tubig. Diyos ko kang bata ka. Nalaglag ka ba sa ilog? At basang-basa ang pantalon mo? Mabilis kong tinungga ang basong inabot sa akin ni Lolo Ison. Kita ko ang sakit sa kanyang mukha pero alam kong hinihintay niya ang mga sagot sa kanyang mga tanong. Hingal na hingal pa rin ako nang muli akong magsalita. Si Kuya Pido, nahulog po sa isang malalim na balon. Kailangan niya po ng tulong natin. Ano? May huli naman sila. Hindi ko pinansin kung anong sinabi ni Lolo dahil mas nakatuon ako sa paghanap ng lubid para maiahon namin si Kuya Pido mula sa balon. Tara na, Lo. Kailangan na nating maialis si Kuya Pido sa balon na yun. Mapapahama ka lang kung babalik ka doon. Wala na tayong magagawa. Hindi na natin siya maabutan. Ano po? Anong ibig niyong sabihin? Ipababayaan na lang natin si Kuya Pido na mamatay doon? Lo, si Kuya Pido yun. Maiging huwag ka nang bumalik kaysa parehong buhay ninyo ang manganib. Lo, nahulog lang po siya sa isang balon. Anong panganib ang sinasabi niyo? Tutulungan lang natin siyang makaahon doon. Kung ayaw niyo, ako na lang. Pahingi po ng lubid na maaaring itali sa puno para makahawak siya. Sa tingin mo ba talaga, isang simpleng balon lang yon? Lolo, ano po bang meron sa balon na yun? Halika na po, tulungan na natin si Kuya Pido. Pumasok ka na sa kwarto mo, maligo ka at huminahon ka. Ano? Hahayaan na lang natin si Kuya Pido sa balon na yun. Lo, siya ang kasama niyo ng matagal sa panahon. Hindi niyo siya pwedeng pabayaan. Napaupo ako dahil sa halo-halong emosyon. Nanghihina ako habang umiiyak. Hindi ko maintindihan kung bakit hahayaan namin si Kuya Pido doon at bakit tila kampante lang si Lolo. Pakiramdam ko may tinatago ang balon na yon. Hindi ako nakatulog buong gabi. Patuloy na bumabalik sa isip ko ang mukha ni Kuya Pido, ang takot sa kanyang mga mata at ang mga salitang binitiwan ni Lolo Ison na hindi ko maintindihan pero ramdam kong may mabigat na kahulugan. Paulit-ulit na bumabalik ang mga huni ng uwak, ang malamig na hangin, ang mga aninong tila sumusunod sa akin habang tumatakbo ako pabalik kay Lolo. Hindi ko alam kung dahil ba sa takot o kaba pero tila manhid ang buong katawan ko. Parang may mabigat na bato sa dibdib ko na nagpapahirap sa bawat paghinga ko. Kinabukasan nagising akong pagod na pagod. Mabigat ang pakiramdam ko, parang hindi pa rin totoo ang lahat ng nangyari kahapon. Si Kuya Pido, nasa balon pa rin siya at hindi ko alam kung buhay pa siya. Ayoko lang isipin ang mga posibilidad, kailangan kong gumawa ng hakbang. Bagsak ang balikat ko nang lumabas ako sa bahay. Hindi ko nakita si Lolo Ison pero sa di kalayuan ay tanaw ko si Jessa. Agad akong tumakbo papalapit sa kanya. Jessa! Oh, Kevin! Kamusta ka? Masyado bang malayo ang tinakbo mo? Mukhang sobra na ang iyong pagod. Kakasimula pa lang ng araw. Saan ang punta mo? Sa kabilang sakahan. Iyong karatig na sakahan ng lolo mo ay nagpapitas din, kaya tinanggap ni Tia Nora. Gusto ko sanang tumulong dahil madami daw gagawin. 3:00 pa lang kasi umalis na siya. Ha? May gagawin ka palang importante. Pasensya na. Bakit? May ipapagawa ba si Lolo Ison? Wala naman. Magpapasama lang sana ako. Ha? Saan naman? Huwag kang maingay ha. Baka malaman ni Lolo Ison mapagalitan ako. Nawawala si Kuya Pido. Anong ibig mong sabihin? Kahapon lang ay magkasama kayong dumaan dito, di ba? Saan na pala kayo pumunta? Nakabalik agad si Lolo Ison. Pero kayo hindi ko na napansing bumalik. Pumunta kami sa kabilang baryo. Naiwan si Kuya Pido sa isang malalim na balon. Hindi na ako pinabalik ni Lolo dahil delikado daw. Mabilis din akong nakatulog sa pag-aalala. Gusto ko sanang samahan mo ko. Pupuntahan natin si Kuya Pido. Pangako hindi ko hahayaang mapahama ka. Naku, Kevin. Mapapagalitan ako ni Tia Nora.
Ayaw niya akong pumunta doon dahil sa mga aswang. Pakalapain nila tayo. Puprotektahan kita. Ito, kwintas ito na binigay ni Lolo. Sigurado akong pangontra ito. Isusuot ko sa'yo. Sige na, samahan mo lang ako. Hindi mo na kailangan ibigay sa akin yan. Bigay sa'yo ng lolo mo yan eh. Mukhang hindi kita mapipigilan. Kaya sige, sasamahan kita. Pero kailangan natin maghanda. Salamat, Jessa. Hindi ko talaga alam kung sino ang maaaring sumama sa akin. Magdala tayo ng lubid. Siguradong nandoon pa si Kuya Pido. Hindi niya makakayanan umakyat. Sige, umuwi ka muna. Magdala ka ng kailangan mo. Mabuti na ring samahan kita kaysa pumunta ka doon mag-isa. Laking pasasalamat ko na kahit napipilitan si Jessa ay sumama pa rin siya. Pinaniwalaan ako agad ni Jessa kahit na mukhang nag-aalangan siya. Naisip ko na kung hindi ko lalakasan ang loob ko baka mapahamak ko rin siya. Kailangan kong iligtas si Kuya Pido. Sana maayos ang lagay niya, sana hindi siya nasa mahirap na sitwasyon. Kinuha ko ang lubid sa likod ng bahay ni Lolo at nagdala na rin ako ng asin at bawang. Kung totoo nga na ang baryong yun ay tinitira ng mga aswang, makabubuting handa kami. Naiinis ako at nagagalit kay Lolo. Kung ayaw niyang tulungan ang taong nakasama niya sa mahabang panahon, edi ako na lang. Hindi na nag-asawa si Kuya Pido para lang samahan si Lolo Ison tapos hahayaan niyang nandoon si Kuya kahit sinasabi niyang delikado. Hindi ko alam kung ano ang rason ni Lolo pero naniniwala akong walang sapat na dahilan para hayaang mapahamak ang taong mahalaga sa iyo. Pagdating namin ni Jessa sa lugar, naguguluhan ako. Wala ang balon na sinasabi kong pinaghulugan ni Kuya Pido. Sobrang lamig ng hangin na tumatama sa balat ko at ang mga sanga ng puno ay umaayon sa galaw ng hangin. Sigurado akong dito yon. Jessa, nandito na tayo. Nasaan kaya ang balon? Siguradong dito siya nahulog. Kevin, baka nagkamali ka ng lugar. Wala talagang balon dito. Baka hindi natin siya mahanap. Hindi, Jessa. Alam kong nandito siya. Nakikita ko pa nga ang marka ng mga paa namin sa lupa. Ito ang daan na tinahak namin. Umikot ako sa paligid. Hinanap ko ang mga posibleng balon na malalim na pinaghulugan ni Kuya Pido. Nandito ang puno na sinuntok ko bago tuloy ang tumakbo. Hindi ko alam kung bakit nawala yun bigla. Habang patuloy ako sa paghahanap, nakita ko ang pangamba sa mata ni Jessa. Halatang natatakot siya at hindi na gusto ang nangyayari. Kahit sino naman ay matatakot kung biglang nawala ang bagay na akala mo ay nandyan. Kevin, baka kailangan na natin bumalik. Wala talagang balon dito. Kailangan nating isaalang-alang ang ating kaligtasan. Maaari tayong maghanap pa. Baka may ibang paraan para makita natin. Baka natapunan lang o may kailangan apakan bago bumukas ang balon na yun. Alam kong nakakaramdam na din ng takot si Jessa dahil sa napakalamig na hangin. Ngunit habang pinagmamasdan ko ang paligid, lalong tumitindi ang takot na nag-aalab sa aking dibdib. Para bang may ibang puwersa na nag-uudyok sa akin na huminto na ipaalala sa akin na hindi ligtas ang lugar na ito. Bagsak ang balikat ko nang makauwi kami sa bahay. Agad bumalik si Jessa sa kanila at baka kasi daw hanapin na siya ng kanyang tiya Nora. Saan ka galing? Lo, Hindi ba't sinabi ko sa iyo na hayaan mo na? Anong sasabihin ko sa nanay mo kung mapahama ka? Bakit ang tigas ang ulo mo? Yan ang ikamamatay mong bata ka. Lo, si Kuya Pido po yun. Alam ko, pero hindi siya lumaki ng baryong ito para lang mamatay ng ganong kadali. Yan Lo, yan na naman kayo sa mga salitang hindi ko maintindihan ang ibig sabihin. Sinisigawan mo ba ako? Pasensya na Lo, kahit ganito ako, hindi ko hahayaang may mamatay dahil sa kaduwagan ko. Sana naman po maintindihan nyo. Pakiramdam ko'y kasalanan ko kung bakit siya nawala ngayon. Bumalik kami doon pero wala na ang balon na sinasabi ko. Paano kung natabunan doon si Kuya Pido? Hindi lumaki si Pido na parang akala mo, hindi niya hahayaang mamatay siya ng gano'n na lang. Lolo, diretso nyo na po ako.
Ayoko po ng ganito. Masyado niyo akong pinag-iisip. Hindi na ako bata. Sigurado naman may sapat akong karapatang malaman ng totoo. Mas mabuting wala kang alam. Mag-impake ka na. Parating na ang mami at daddy mo. Susunduin ka na nila. Hindi ko alam kung matutuwa ako sa balitang susunduin na ako nila mami at daddy. Ito ang gusto ko noong una pa lang. Pero nag-enjoy na ako rito dahil kay Jessa at Kuya Pido. Hindi kaya ng konsensya ko kung aalis ako nang hindi nalalaman kung nasaan si Kuya Pido at kung maayos lang siya. Habang nag-aayos ako ng gamit, hindi ko maiwasang isipin na maaaring kinuha na siya ng mga aswang. Baka nga nasa baryo na nila si Kuya Pido at sigurado akong hindi pa siya nakakain ng mga ito. Nararamdaman ko. Sabi ni Jessa, ang mga aswang dito ay madalas kumakain ng mga bata o matatandang malapit ng mamatay. Kaya posible na kinuha nila si Kuya Pido para maging kaanib nila. May kakaibang lakas at kisig si Kuya Pido. Hindi karaniwan para sa isang normal na lalaki. Napapansin ko ang bagay na yon sa kanya, kaya napagdesisyonan ko pupunta ako sa kabilang baryo. Bawat sulok doon ay hahanapin ko siya. Hindi ako titigil hanggang hindi ko nalalaman kung ano na ang nangyari kay Kuya Pido. Dala ko ang backpack ko. May laman itong mga pagkain mula sa cabinet ni Lolo. Hindi ako uuwi hanggat hindi ko kasama si Kuya Pido. Suot ko rin ang kwintas na pinasuot sa akin ni Lolo. Umaasa akong isa itong anting-anting na pangontra sa mga aswang. Patakbo akong pumunta sa bahay nila Jessa. Kailangan kong magpasama para may matanungan ako, lalo na't si Jessa ang mas maraming alam tungkol sa lugar na ito. Agad akong nagkwento nang lumabas si Jessa ng pinto. Delikado ang gusto mo, Kevin. Pag-aalala si Lolo Ison mo. Gusto kong iligtas si Kuya Pido. Sigurado akong buhay pa siya at kailangan niya ng tulong. Intindihan ko naman kung hindi ka sasama. Pasensya ka na. Wala lang talaga akong ibang kilalang makakatulong. Napatras ako ng kaunti nang marinig ang boses ni Ate Nora. Nagdoble ang kaba ko pero nawala din iyon dahil sa sinabi niya. Kung ganon, sasama na kaming dalawa. Hindi ko hahayaan kayong dalawa lang ang pupunta sa baryong matagal ko nang pinagbabawal. Mga bata pa kayo. Ate Nora, pasensya na po. Ayaw po talaga akong tulungan ni Lolo Ison at wala na po akong ibang kilala na makakatulong. Hindi ko na po tatanggihan ang alok nyo. Kailangan po talaga ako ni Kuya Pido. Darating na po sila mami at siguradong iuuwi nila ako sa Maynila. Sasamahan ka namin. Pero kailangan nating magdoble ingat. Kung wala tayong mahanap na kahina-hinala, ipangako mo sa akin na uuwi tayong tatlo ng sabay-sabay. Naiintindihan mo ba? Maraming salamat, Ate Nora. Subukan lang po natin. Promise, hindi ko po kayo ipapahamak. Kinabahan ako noong sumagot si Ate Nora. Akala ko ipapagalitan niya ako pero masaya akong naintindihan niya kung bakit ko ito ginagawa. Hindi ko alam kung ano ang ginawa ni na Ate Nora at Jessa pero paglabas nila ay agad kaming naglakad. May shortcut na alam si Ate Nora kaya't agad kaming sumunod sa kanya. Siya ang nasa unahan, kasunod si Jessa at ako naman ang nasa likod. Dala ko ang gulok ni Lolo Ison sa aking bewang. Palinga-linga ako sa paligid at patuloy kong inaalisto ang sarili ko dahil nararamdaman ko pa rin ang takot. Habang naglalakad ay nagsalita si Ate Nora. Kevin, saan ba nawala si Pido? Sigurado akong nasa malapit lang siya kung saan siya huling iniwan. May balon po siyang naapakan. Hindi po dito ang daan nun. Sigurado po akong malapit yun sa kalamansian ni Lolo. Ano? Doon ba ka mo? Mali ang daan nating tinatahak. Hindi mo naman agad sinabi. Tara, lumiko tayo doon. Sige po, tara na po. Alam mo, Kevin, sobrang daming misteryo ng kagubatan na ito. Minsan, may balon. Pagbalik nyo, nawawala ito. Tama. Ganun nga po ang nangyari. Kinabukasan pinuntahan namin ni Jessa pero wala na po doon ang balon.
Wala ni bakas ng balon. Tanging mga yapak lang namin ang naiwan. Hindi mo kabisado ang kagubatang ito, Kevin. Hindi ko maintindihan kung bakit ang bilis mong magtiwala at maniwala sa mga tao sa paligid mo. Totoo nga ang sinabi ni Lolo Ison. Sobrang tikas ng ulo mo at hindi ka marunong makinig. Hindi naman po. Totoo yon. At napatunayan ko ngayon. Nagulat ako nang humarap sa akin sina Ate Nora at Jessa. Ang mga mata nila ay namumula. Sigurado akong hindi ito normal. Napaatras ako kasabay ng malakas na tawa na binitiwan nilang dalawa. Nangangatug tuhod ko at halos hindi makagalaw. Hindi ko alam kung saan ako hahakbang o paano ako hihingi ng tulong. Naalala ko ang asin na nasa bulsa ng pantalon ko kaya agad ko silang sinabuyan. Sa uri ng kanilang mga mata at kuko, sigurado akong aswang sina Jessa at Ate Nora. Nang matamaan ko sila ng asin, umusok ang kanilang mga katawan. Tumakbo agad ako palayo, humaasang makakasalubong ko si Kuya Pido at matutulungan niya ako. Habang tumatakbo, naramdaman ko ang mabilis na bagay na papalapit sa akin. Iniisip kong si Ate Nora o si Jessa ito. Patuloy lang akong tumakbo hanggang madapa ako at tumusok sa tuhod ko ang kung anong bagay. Dumugo ito at kasunod noon ay narinig ko ang mga kaluskos na hindi ko maintindihan kung saan galing. Mabilis at halatang hindi mula sa normal na tao. Tinanggap ko na ang kapalaran ko nang may humawak sa balikat ko at iniangat ako. Ramdam ko ang pagmamadali niya pero hindi ko inalam kung sino siya. Tumakbo kami kasabay ng isa't isa hanggang makarating kami sa napakaraming puno ng kalamansi. Anong ginagawa mo, Kevin? Hindi ka na naman nakinig kay lolo mo? Kuya Pido! Sobrang saya kong makitang buhay at ligtas si Kuya Pido. Niyakap ko siya ng mahigpit at humagulhol ng iyak. Akala ko patay ka na, kuya. Ay nakong bata ka. Hindi ka ba sinabihan ng lolo Ison mo? Huwag akong hanapin? Sigurado akong sinabihan ka, sadyang matigas lang ang ulo mo. Kaya na andito ka. Akala ko ba duwag ka? Himala ha? Hindi ka na umihi sa short mo tulad ng palagi mong ginagawa. Akin ang sugat mo. Aray! Kuya, masakit! Ayan na pala mo. Ayaw mo kasing makinig eh. Kuya, si Jessa, si Ate Nora. Aswang sila at sila ang humahabol sa akin. Ano? Paano mong nalaman yan? Sila kasi ang sinama ko para maghanap sa'yo. Hindi ko naman alam. Wala naman silang pinakitang senyales na aswang sila. Hindi ba sinabi mo sa akin paano makikilala ang isang aswang? Sko po, sana hindi ka na nagpasama kay Jessa. Hindi ko naman alam na may lahi pala sila ng aswang. Kahit na, aswang o hindi si Jessa, sana hindi mo sinama dahil babae pa din siya. Paano kung hindi siya aswang? Eh di napahama kayo pareho. Bakit kasi hindi ka nakikinig? Pinunasan ko ang luha sa aking mga mata habang nakikinig kay Kuya Pido. Ramdam ko ang kanyang galit, pero mas nangingibabaw ang kaba at takot dahil sa nangyari. Pasensya na, kuya. Hindi ko talaga alam. Ayaw akong tulungan ni Lolo kaya pumunta na ako kay Jessa. Akala ko matutulungan nila ako. Alam mo naman ang mga kwento niya tungkol sa lugar na ito at sa mga aswang. Hindi ito biro. At saka, hindi mo ba napansin ang mga kakaibang kilos nila bago ka sumama? Wala nga, kuya. Parang normal lang sila. Pero nung nasa gitna na kami ng kagubatan, bigla na lang silang nagbago. Yung mga mata nila, kuya, nag-iiba. Tapos yung mga kuko nila lumalabas. Sa sobrang takot ko kaya binuhos ko sa kanila yung asin na dala ko. Buti na lang mabilis ako nakatakas. Swerte mo't dala mo ang asin. Pero tandaan mo, Kevin, hindi lahat ng aswang madaling makita. Madalas ang mga kagaya ni Jessa at Nora, nagtatago sa anyo ng normal na tao para hindi sila mahalata. Kaya nga laging sinasabi ni Lolo, huwag kang basta-basta magtitiwala kahit kanino, lalo na dito sa lugar na ito. Pero hindi naman ako matahimik kung anong nangyari sa'yo, kuya. Ayaw ko sanang magkamali ulit pero bakit kanila gustong patayin? Bakit hinahanap ka nila? Mahaba ang kwento, Kevin.
Pero isang bagay ang sigurado. Gusto nilang makuha ang anting-anting ni Lolo. Nasa sayo ngayon. Kaya sila nagpunta dito at kaya dapat tayong umalis dito bago nila tayo maabutan. Kuya, hindi ba mas mabuting labanan natin sila? Dala mo ang gulok ni Lolo at ako may anting-anting naman ako. Naku, hindi ganyang kadali. Hindi tayo handa para sa ganyang laban. Lalo na kung marami sila. Ang mahalaga ngayon ay makabalik tayo sa bahay ni Lolo at makapagplano ng maayos. Mas alam niya kung paano tayo makaliligtas dito. Tumayo si Kuya Pido at mabilis kaming naglakad palayo sa kalamansian. Ramdam ko pa rin ang malamig na hangin na tila ba may nanonood sa amin. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ako takot dahil kasama ko na si Kuya Pido. Huminto si Kuya Pido na tila ba may naramdaman siyang kakaiba. Kailangan na natin bumalik. Hindi ko kayang lumaban ngayon. Sobrang uhaw at gutom na ako. Ano kuya, saan tayo babalik? Sa kalamansian, yun lang ang lugar kung saan tayo ligtas. Anong ibig mong sabihin? Ang kalamansian ay sakahan ng lolo mo. Itinayo yun noon para protektahan ang lola mo habang nagbubuntis sa nanay mo. Ang buong baryo na kinatitirikan nito ay pugad ng mga aswang. Ang target nila ay ang mga bata, mga malalakas sa kabataan at mga sanggol. Ito ba ang ayaw sabihin sa akin ni Lolo? Madami ka pang hindi alam. Hindi ako lumaki ng normal dito. Bata pa lang ako, nag-iinsayo na ako para maging malakas at mabilis. Para matapatan ang mga aswang. Pinatay ang mga magulang ko ng mga tulad nila. Bakit tinago ito sa akin ni Lolo? Dahil alam niyang hindi ka magtatagal dito. Ako at si Lolo Ison ay mga mandurugis. Mga ngaso ng aswang. Sigurado akong alam na nila kung nasaan ako. Kaya nga ayaw ni Lolo na makisali ka. Pero makulit ka talaga. Kung ayaw mo palang makatakas sa balon, bakit mo ako pinauwi? Dahil kung nahuli ako, wala akong magagawa para tulungan ka. Hindi sila makalapit sa iyo dahil sa kwintas mo. Pero gumawa sila ng paraan para alisin yon. Kaya may uwak na nag-iingay. Ginugulo nila ang atensyon mo. Ang mga anino na sumusunod sa iyo ay isa sa mga kakayahan ng isang aswang. Akala mo marami sila, pero iisa lang yon. Ayon kay Lolo Ison, gusto ka ng anak ng aswang. Sigurado akong kukunin kanila para magparami ng kanilang lahi. Tangina, sinabi ko na kay Mami, huwag na nila akong iwan dito. Ganito pala kadelikado ang lahat. Nakarating na kami sa gitna ng kalamansian. Nagdidilim na. Sabi ni Kuya Pido maghihintay kami ng mga kasamahan nila. Sigurado siyang pupunta sila dito dahil ito ang hideout nila tuwing mga ngaso sila ng aswang. Napatingin ako sa matataas na puno ng kalamansi at doon ko nakita ang mga bagay na parang tuyong balat ng tao. Mga bakas ng matinding laban na naganap. Pinakain ko si Kuya Pido gamit ang dala kong pagkain at binigyan siya ng tubig para bumalik ang lakas niya. Habang pinapakain ko siya, hindi ko maiwasang mapaisip sa mga revelasyon na nalaman ko ngayong araw. Hindi ko akalain na ang tahimik na baryo na ito ay puno pala ng mga lihim at panganib na hindi ko inisip kailanman. Naisip ko ang sinabi niya kanina kaya agad ko siyang tinanong tungkol dito. Kuya, paano mo nalaman na gustong kunin ako ng anak ng aswang? Hindi ba nila sinasaktan dapat ang mga tao? Hindi lahat ng aswang ay pumapatay agad, Kevin. May mga lahi ng aswang na gusto magparami ng kanilang lahi. Kapag nakakita sila ng taong malakas ang dugo, lalo na kung may anting-anting tulad mo, mas lalo silang naaakit. Ginagamit nila ang mga naturang tao para mag-anak at palakasin ang kanilang lahi. At kung may anak ka sa kanila, yun ang magiging mas malakas na uri. Kaya pala tinatarget nila ako. Tama. Kaya kailangan mong maging mas maingat. Huwag kang basta-basta magtitiwala kahit kanino. Lalo na ngayon na alam na nila kung nasaan ka. Kaya nga itinago ka ni Lolo Ison sa Maynila eh. Ang tanging dahilan kung bakit ligtas ka ay dahil sa kalamansian. Hindi sila makakapasok dito dahil may proteksyon ang lugar na ito.
So, dito tayo maghihintay ng tulong? Oo, huwag kang mag-alala. Darating sila. Pero habang naghihintay, kailangan natin maging alerto. Hindi pa tayo ganap na ligtas dito. Kahit ang kalamansian ay may limitasyon sa proteksyon, lalo na pagdating sa mas malakas na aswang. Habang pinapanood ko si Kuya Pido na kumakain, biglang lumamig ang hangin sa paligid. Nagdilim ang kalangitan kahit hindi pa ganoon kalalim ang gabi. Naririnig ko ang mga kaluskos sa paligid, hindi ito galing sa mga normal na hayop. Kuya, naririnig mo ba yun? Oo, Kevin, nandito na sila. Pero huwag kang matakot. Hawakan mo ng maigpit ang kwintas mo. At huwag kang aalis sa tabi ko. Kahit anong mangyari, sundin mo ako. Tumayo si Kuya Pido. Hawak ang gulok ni Lolo Ison habang ako naman ay hinigpitan ng hawak sa aking kwintas. Ramdam ko ang kaba na bumabalot sa aking katawan pero alam kong kailangan kong magtiwala kay Kuya Pido. Sa kabila ng mga puno ng kalamansi may mga anino akong nakikitang gumagalaw. Hindi ko alam kung totoo ba silang tao o aswang pero isang bagay ang malinaw. Hindi sila narito para tumulong. Kuya, ano gagawin natin? Maganda ka, Kevin. Hindi tayo pwedeng umatras. Hawak ni Kuya Pido ang gulok at bawang mula sa bag ko, habang ako naman ay humanda sa aking tirador na nasa bulsa ko. Bukod sa asin, may laman pang mga bato ang bulsa ko na gagamitin kung kinakailangan. May naririnig kaming tumatawag sa pangalan ni Kuya Pido, kaya agad naming hinanap ang pinagmulan ng boses sa dilim. Nakita namin ang isang grupo na may dalang lampara at mga gamit na sibat, pana at latigo. Nangunguna sa kanila si Lolo Ison. Sigurado akong magugulat siyang makita ako. Pido! Nandito ka ba? Nandito na kami! Lolo, nandito po kami ni Kevin. Salamat po at dumating ka agad kayo. Kevin, anong ginagawa mo dito? Napakatigas talaga ng ulo mo! Lo, mamaya nyo na siya pagalitan. May mga nakabantay doon. Hindi tayo makalalabas ng maayos. Mukhang marami sila. Lo, mukhang kailangan nyo ito. Oo, yan ang lakas ng lolo mo. Suotin mo yan. Hindi ka pwedeng mahawakan ng kahit sino sa kanila. Kung alanganin, tumakbo ka pa uwi. Sigurado akong hinihintay ka na ng mga magulang mo. Kaya na namin dito. Sanay na kami. Kung ganun Lo, sa inyo na tong kwintas kung tatakbo lang ako. Pero kung hahayaan nyo akong lumaban, gagamitin ko itong anting-anting nyo. Hindi yan anting-anting. Mutya yan. Pamana sa ating angkan. Sige po, lalaban tayo. Uuwi tayong magkakasama. Hindi ko na pinansin ang kaba. Alam kong hindi ito basta laban ng lakas, kailangan ng tapang. Tumitindi ang mga kaluskos sa paligid. Ang mga anino sa mga puno ng kalamansi ay lumalapit. Hindi ako sanay sa ganito pero hindi ko pwedeng iwan sina Kuya Pido at Lolo Ison. Kailangan kong lumaban para sa kanila at sa mutya na iniingatan. Bago pa man kami magsimula, biglang lumitaw ang mga aswang mula sa dilim. Pulang-pula ang mga mata, mukhang walang kaluluwa. Hinanda ko ang sarili ko. Hindi ko alam ang tawag sa mga patalim ng mga kasama ni na Lolo at Kuya Pido. May mga latigo silang mahaba, parang gawa sa buntot ng hayop. Nakasabit ang bawang sa leeg nila at may mga palaso rin. Ang iba'y nasa unahan, ang iba'y nasa likod, parang mga bodyguard. Habang papalabas kami ng kalamansian, unti-unting lumiliwanag ang paligid. Nawala ang mga sanga na tumatakip sa buwan at umatras ang mga aswang nang maamoy ang bawang ng aming mga kasama ni Lolo Ison. Napahakbang kami nang marinig ko ang boses ni Jessa. Inilawan sila ng mga kasama ni Lolo at nakita kong nakabali ang paa nila at hindi sila makalakad. Kevin! Kevin! Bakit mo kami iniwan?
Please, tulungan mo kami. Ang sakit ng binti ko. Hindi kami makalakad. Mga aswang sila! Lumayo kayo dyan! Sumigaw ako para bigyan ng babala ang lahat. Lumayo ako pero hindi sila lolo. Kevin! Maniwala ka! Hindi kami aswang! Kinuha nila kami at ginamit ang mukha namin para utuin kayo. Lolo Ison, matagal mo na akong kilala. Hindi kami ang aswang. Nandiyan na sila. Tulungan niyo kami. Lo, wag kang maniwala. Kung hindi ako mabilis tumakbo, baka naging hapunan na nila ako. Lolo Ison, hindi totoo ang sinasabi ni Kevin. Kilala niyo naman po siya. Matigas ang ulot. Pinaniniwalaan niya lang ang gusto niya. Hindi ba kami ang sumama sa iyo para hanapin si Pido? Bakit ngayon? Pinagbibintangan mo kami. Oo, matigas ang ulo ko pero hindi ako sinungaling. Mga aswang kayo at kampon ng kabilang mundo. Kevin! Kilala mo ako. Hindi ako aswang, Kevin. Alam mong mabuting tao ako. Hindi, kinuha mo lang ang loob ko para maging kasapi nyo at magparami. Hindi totoo yan. Lolo Ison, maniwala ka po sa amin. Kailangan po namin ng tulong niyo sa ngayon. Ang pa ko, kailangan ko na pong gumaling. Nagmamakaawa si Ate Nora kay Lolo Ison. Mukhang naniniwala si Lolo dahil inilahad niya ang kamay niya. Kevin, huwag mong hahawakan. Kami na ang bahala. Lo, delikado po ang gusto nyo. Binalaan ako ni Kuya Pido at Lolo Ison. Marahil dahil nasa akin ang mutya na kailangan kong ingatan. Unti-unti inabot ni Lolo Ison ang kanyang kamay kay Ate Nora. Kitang-kita sa mukha niya ang tiwala. Wala akong magawa dahil matagal na silang magkakilala. Sila palagi ang magkasama, kaya tiwala ako na magkakilala talaga sila. Pero nang mahawakan ni Ate Nora at Jess ang mga kamay ni na Lolo Ison at Kuya Pido, bigla nila itong hinatak. Nagulat kami at naging alerto ang mga kasama naming mandirigma. Biglang lumitaw ang mga aswang na kasama ni na Ate Nora at Jessa. Nagsimula ang labanan pero ako'y nanginginig. Hindi ko maalis ang tingin ko kina Lolo Ison at Kuya Pido. Nasa liig nila ang mahabang kuko ni na Nora at Jessa. Nasaan ang mutya? Wala sa akin. Hindi ko hawak ang mutya. Kahit patayin mo pa ako. Tia! Nasa leeg ni Kevin ang mutya! Ang tagal na namin hinihintay ang mutya na yan. Sapo mo lang pala ibibigay. Ibigay mo ng kwintas, Kevin! Akin na yan! Hindi yan para sa inyo! Wag! Tumakas ka na! Matanda na ako. Hindi mo na ako kailangan iligtas. Sige na, Kevin. Iligtas mo na ang mutya at ang sarili mo. Mas malaking kapahamakan ang mangyayari kung mapupunta sa kanila ang mutya. Hindi ko alam ang gagawin ko. Tinitingnan ko silang lahat. Si Lolo Ison, si Kuya Pido, si Nora at si Jessa. Nabasa ko sa mga mata ni Lolo Ison ng katotohanang handa siyang magsakripisyo para mailigtas ko ang kwintas. Hinuhubad ko na ang kwintas habang patuloy ang pagkukumbinsi nila. Si Lolo at Kuya Pido ay pinapaalis ako pero sina Jessa at Nora hinihingi sa akin ang kwintas kapalit ng buhay nila. Wag! Hindi ang pag-aari ng kahit sino. Ang kwintas na yan ay pumoprotekta sa baryong ito. Hindi lang sa akin, kundi pati na rin sa kalamansiyang ito. Maraming beses na nilang sinubukang sunugin ito, pero hindi sila nagtagumpay. Hindi ko pwedeng isaalang-alang ang buhay nyo para lang sa bagay na ito, Lo. Mas mahalaga kayo kaysa sa kwintas na to. Tama yan, Kevin. Ibigay mo na sa akin. Tumawa pa ng malakas si Ate Nora. Tumingin ako kay Lolo Ison at kay Kuya Pido. Si Lolo Ison ay sobrang hina na para labanan si Ate Nora kahit alam kong may sapat siyang kaalaman. Si Kuya Pido naman hindi makakilos ng buo dahil inaalala niya si Lolo at ako. Mabilis kong hinubad ang mutya at isinabit ito kay Lolo Ison. Nataranta si Ate Nora. Ang kanyang isang kamay ay nakahawak kay Lolo habang ang isa ay nakatapat sa lieg nito. Kung ibibigay ko ang mutya, lalo kaming magiging dihado. Kaya ibinigay ko agad kay Lolo ang mutya.
ang pinagmumulan ng lakas niya. Sinipa ni Kuya Pido si Jessa nang maisabit ko ang kwintas kay Lolo. Agad naman itong hinawakan ni Lolo at may kung anong ilaw mula dito ang nagbigay lakas kay Lolo Ison. Isang malakas na suntok sa sikmura ang binitawan niya. Kasunod noon ang mga aswang na sumalakay sa buong grupo ng manunugis. Patuloy ang kaguluhan sa paligid. Ang lakas ng hanging dala ng mga aswang ay tila nagtutulak ng mga bagay sa mukha ko. Mabilis na nahugot ni Lolo Ison ng malaking lighter mula sa kanyang bulsa. Nakita ko ang takot sa mga mukha ng aswang. Takot pala sila sa apoy. Napatigil ako. Parang bumagal ang oras habang nakikita kong naghahanda si Lolo Ison na gamitin ang lighter. Alam kong hindi ito ang huling depensa laban sa mga aswang. Nagkatinginan kami ni Kuya Pido. Wala na kaming oras para magduda. Muli siyang umatake habang ako ay nag-aalangan. Huwag mo subukan, Lolo. Hindi mo kami matatalo ng ganong kadali. Hinawakan ko ang balikat ni Kuya Pido. Sinusubukang pigilan ang takot. Biglang sumiklab ang apoy mula sa lighter ni Lolo Ison at nagsimulang humiyaw ang mga aswang sa paligid. Kevin, kumilos ka. Huwag ka na matakot. Hinataw ni Kuya Pido ang isa sa mga aswang. Mabilis na pumulupot ang latigo sa lieg nito. Isang malakas na hatak at bumagsak ang aswang. Kumikislot habang nasusunog. Sumugod si Kuya Pido. Hinampas ng latigo ang mga sumasalakay pa at isa-isang bumabagsak ang mga kalaban habang kumakalat ang apoy. Kuya, huwag mo kong iiwan! Nasabi ko kay Kuya Pido dahil wala akong alam kung paano lumaban kung may susugod sa akin na aswang. Sa gitna ng kaguluhan lumapit si Jessa. Ang mga kuko niyang parang matutulis na espada ay itinutok sa akin. Tumalon siya. Mabilis ang kilos pero nakaiwas ako. Nagtago ako sa likod ng puno. Narinig ko ang malakas na hampas ng latigo ni Kuya Pido at tumama ito sa likod ni Jessa at sumabog ang apoy. Sa bawat hampas ng latigong iyon ay umaapoy sila. Napasigaw si Jessa at tumilapon siya pabalik. Kevin, tumakbo ka! Hindi mo pa kaya makipaglaban sa kanila! Bago pa ako makatakbo, biglang sumalakay si Atenora mula sa likuran ni Lolo Ison. Lumabas ang matutulis niyang pangil at sinugod si Lolo. Pero hindi niya napansin ang kamay ni Lolo, mabilis na bumalot sa kwintas. Isang pihit ng katawan, itinapat ni Lolo ang kwintas sa mukha ni Nora. Agad siyang umurong, nasusunog ang balat mula sa liwanag ng mutya. Ang mutya! Kailangan ko yan! Ngunit ang mutya ay parang may kinikilala dahil nang mahawakan ito ni Ate Nora sa anyong aswang ay nasunog siya. Hindi siya nakaporma nang biglang sumugod ang isang mandirigma. Hinampas siya sa likod ng palaso. Tumilapon siya. Hawak ang kanyang leeg. Sa gitna ng kaguluhan nakita ko ang isang grupo ng mga aswang na papalapit. Hindi ko na mabilang. Bumaling ako kay Kuya Pido pero abala siya sa pakikipaglaban. Si Lolo Ison hinang-hina na dahil hindi niya hawak ang mutya. Hindi na ako nakapag-isip pa. Kumilos ako. Agad kong hinatak ang tirador mula sa bulsa ko. Pumulot ng bato at mabilis na pinakawalan ito sa pinakamalapit na aswang. Tumama ito sa sentido at bumagsak ang aswang. Nangingisay. Hindi ko hahayaang kunin yung mutya! Hindi matatapos dito. Babalik kami. Kevin, isang araw, makukuha rin namin ang mutya. Unti-unting naglaho ang mga aswang. Ang ilan ay nagliliyab sa apoy at ang iba ay umatras papalayo sa kalamansian. Nanginginig pa rin ang tuhod ko. Sa huling pagkakataon, nakita ko ang dugoang katawan ni Jessa at Atenora. Tuluyang naglaho sa dilim. Ay, mabuti. Natapos din. Habang humihinga ako ng malalim, napatingin ako sa mutya na nasa kamay ni Lolo Ison.
Alam kong malaki ang papel ng mutya hindi lang para sa amin kundi para sa buong baryo. Nagtipon-tipon ang mga mandurugis. May mga sugat sila pero hindi nila iniinda. Isang halo ng respeto at tapang ang bumalot sa akin. Iba ang lakas at kasanayan ng mga mandurugis. Hindi lang sila mandirigma, may likas silang talino sa pakikipaglaban. Tumayo ako sa tabi ni Lolo Ison. Sinisigurong ligtas kami. Sinalat ko ang mutya na suot na niya, simbolo ng proteksyon ng aming angkan. Ayon sa mga kwento, ito'y hindi lang basta alahas. May kapangyarihan itong palakasin ang nagdadala nito at ang kanilang dugo. Lo, paano mo nakuha ang mutya? Isa itong uri ng espesyal na bato. Kasagsagan noon ng mga pag-atake ng aswang nang may kung anong kulay berde ang kumislap sa loob ng kalamansiyan. Pinaniniwalaan itong tulong galing sa mga diwata ng kalamansi. Mas pinagbuti lang ito at nilagyan ng dugo ng angkan natin sa pamamagitan ng ritual. Kaya walang kahit sino mang makakahawak nito na aswang. At yun ang hindi nila alam. Kaya pilit nilang kinukuha dahil may lakas itong ibinibigay sa may hawak nito. Ganun po pala. Pero bakit sabi ni Kuya Pido ay gusto daw nila akong maging kaanib ng kanilang uri? Dahil na din yun sa mutya. Siyempre, mas magandang makuha nila pareho ang dugo ng may-ari at ang mutyang may kinikilala. Ano naman pong espesyal sa kalamansi na yan? Bakit hindi nyo nagawang ilipat na lang kaysa nandito sa baryong to? Di ko alam kung paano naging mahiwaga ang puno. Pero sinubukan kong kumuha ng supling para ilipat sa sakahan. Sa kasamaang palad, hindi ko pa nagagawa. Marahil ay isa itong biyaya na makapagtatanggol sa mga katulad nating normal na tao laban sa mga nilalang ng kabilang mundo. Kapag nakuha natin ang supling, mas mapapalakas natin ang depensa natin. Sobrang galing at lakas po ng grupo nyo. Ano naman po yung mga latigo at ibang mga armas na hawak nyo? Ang mga armas na yan ay gawa sa pilak. Ang kutsilyo, itak, at mga palaso, yan ay sumusunog sa balat ng mga aswang. Ang bawang naman ay masakit sa ilong nila. Kaya hindi sila tumatagal pero minsan nakakayanan nilang tiisin ang sakit. Ang latigo naman ay buntot ng pagi. Masakit ito kapag tumatama sa balat ng aswang. Umaapoy at nasusunog sila. Habang patuloy ang usapan, ramdam ko ang determinasyon sa mga mata ng bawat isa. Ang mutya, ang latigo, at ang puno ng kalamansi. Mga simbolo ng aming laban para sa proteksyon at kalayaan mula sa mga aswang na nagpapahirap sa baryo. Hindi man ako sanay makipaglaban, laking pasasalamat ko sa aking tirador, isang simpleng armas na nagamit ko para makatulong. Akala ko para sa ibon ko lang ito magagamit pero nagamit ko rin pala ito sa tamang paraan. Pagod kami pero masaya. Masaya akong nasaksihan kung paano kami nagkaisa at lumaban. Pero hindi matatawaran ang takot na naramdaman ko nang makaharap ko ang mga aswang. Mga nilalang na walang habas pumatay ng tao. Mga aswang na nag-aanyong tao para makapagbiktima. Isang karanasan at aral na hinding-hindi ko malilimutan. Kung hindi ako naging pasaway at matigas ang ulo, siguro hindi manghihina si Lolo. May mga mandurugis at nariyan si Kuya Pido para manatiling proteksyon ng baryo. Kaya iuuwi namin si Lolo sa Maynila para aming alagaan. Naiwan kay Kuya Pido ang mutya para magamit nila kung may mangyari. Nagsagawa din ng ritual si Lolo gamit ang mga naiwan ng kanyang ama para mailagay ang dugo ni Kuya Pido sa mutya at kilalanin siya nito. Nalulungkot din ako sa sinapit ni Jessa. Halata namang mabait siya at parang napilitan lang siyang makipaglaban. Hindi kami nagkaroon ng pagkakataon na makapag-usap ng mas matagal, pero naging malapit ako sa kanya.
Kahit hindi kaaya-aya ang amoy niya, masarap siyang kausap. Ang tiwala ay hindi basta nakukuha, pero napakadaling mawala. Ang karanasan ng pinakamalaking guro sa buhay ko at natutunan ko iyon dito sa probinsya namin. Hindi basta-basta ang kayang gawin ng inggit na nasa puso ng isang tao. Itutulak ka nito upang hindi makontento sa mga bagay na meron ka. Kaya't mauudyok kang gumawa ng mga hakbang para makuha ang gusto mo. At minsan ang mga hakbang na ito ay maghahatid sa iyo sa hindi magandang pangyayari. Sa ating kwento ngayon, ating pakinggan kung ano ang idinulot ng inggit sa lolo Duping ng ating letter sender. Pakinggan kung anong klaseng lagim ang kanyang hinarap matapos masangkot sa kalokohang labis niyang pinagsisihan. Ako po si Jupiter Torres at ito ang Sityo Pangil. Good evening, Sir Jupiter. You can call me Joyce. Taga rito po sa Mandaluyong. 19 years old at isa po akong dentistry student. New listener po ninyo ako. Napadpad lang ako rito sa Sityo Pangil matapos kong unang madiskubre ang kwentong takip silim. At unang pakinig ko pa lang sa inyo noong Disyembre, naisip ko na agad na ipadala itong kwento ni Lolo Duping. Isang kwentong paulit-ulit niyang sinasalaysay sa aming mga apo niya. Dahil hindi raw talaga niya ito malilimutan. Tungkol po ito sa isang pagkakamaling nagawa niya dahil lamang sa inggit. Isang kalokohang naghatid sa kanya sa matinding peligro. 1950s pa po ito nangyari sa isla ng Cebu. 15 anyos pa lang noon si Lolo Duping at naninirahan sa isang maliit na sitio na nasa may baybaying dagat. Kasama niya sa kanilang maliit na barong-barong ang kanyang tatay Enyong na mangingisda at ang kanyang lola Dita na nagluluto ng mga binebentang ulam. Nagluluto rin ng adobong mani ang kanyang lola. Tapos ang binatang Duping ang naglalako ng mga ito sa mga paaralan at pamilihan. Sir Jupiter, hindi itinatanggi ni Lolo na talagang napakamainggitin niya noong kabataan niya. Palibhasa ay salat sa buhay kaya marami siyang mga gustong di nakukuha. Naiinggit siya sa mga kaibigan niyang may nanay kasi namatay na ang kanyang ina nang isilang siya. Naiinggit siya sa mga batang may mamahaling laruan at damit kasi wala silang pambili. At naiinggit siya sa malaking bahay ng mayaman nilang kapitbahay kasi maliit na barong-barong lang ang kanilang tahanan. Di kalayuan kasi sa kanilang kahoy na barong-barong ay may malaking bahay na bato. May malaking gate ito at napakataas ng mga bakod. Bubong na nga lang daw ang makikita mo sa bahay kapag tiningnan mo mula sa mabuhanging kalye. Bihira lang din nilang makita ang mga nakatira roon. Dahil sa pagiging mainggitin, naging bugnutin ang binatang si Duping. Palaging nakasimango tapos madalas sumasama-sama sa mga barkada para magliwaliw. At ang mga kaibigan din niyang ito ang siyang nag-udyok sa kanya upang mapunta sa maling landas. Nariyan ang madalas na pag-iinom, pagsusugal at kahit
pambabastos ng mga babae. Madalas nga rin daw siyang hindi nakakapaglako ng mani kasi inuuna ang laboy. Hanggang sa lumala pa ng lumala ang kalokohan nilang 6 na magkakaibigan. Kailangan na nilang maghanap ng maraming pera para matustusan ang mga bisyo. Dito na naisipan ng kaibigan ni Dupeng na si Andong ang isang napakasamang plano. Magnanakaw sila para makaipon ng sapat na perang panggastos sa mga bisyo. Noong una ay tutol si Dupeng at ang isa pa nilang kaibigang si Casio. Oo, sakit sa ulo sila ng mga magulang nila, pero ayaw naman nilang maging perwisyo para sa ibang tao. Gusto lang naman kasi talaga nilang magsaya at maglibang at hindi ang gumawa ng krimen. Subalit itinuloy pa rin ng mga sang-ayon kay Andong ang balak. Nanloob sila ng isang bahay sa may palengke at nakakuha ng malaki-laki ring halaga. May nakuha pa nga po silang mga gintong singsing at hikaw na agad nilang ibinenta. Ang unang nakaw na yon ay nasundan pa ng nasundan. Bukod sa pera at alahas, nakakakuha din ng grupo ng mga mamahaling damit, sapatos at kahit pagkain gaya ng tsokolate. Ito yung tipo ng mga bagay na matagal nang pinapangarap ni Dupeng. Kaya nang lumaon, tuluyan na rin siyang naudyok na sumama sa mga pagnanakaw ng kanyang mga kaibigan. Napagkasunduan nga lang nilang magnanakaw lamang kapag kailangan nila ng pera. Bukod sa iwas huli, ayaw rin nilang abusuhin ng husto ang paggawa ng masama. Lumipas ang ilang buwan, marami-rami na po silang nananakawan nun, Sir Jupiter. Mga bahay, tindahan, o kahit mga nakaparadang sasakyan. Marami-rami na nga ring naiipon si Dupeng sa kanyang alkansya at mga mamahaling bagay na nakatago sa isang kahong kahoy sa ilalim ng kanyang papag. Ito yung mga natitira sa mga ninanakaw na hindi nagagastos sa kanilang bisyo. Isang dapit hapon, naglalakad po si Dupeng noon mula sa kanilang bahay papunta sa tambayan nilang magbabarkada. Nakasalubong niya si Andong na kakalabas lang mula sa tarangkahan ng malaking bahay. Napakalaki ng ngiti nito at tumingin ng makahulugan kay Lolo. Walang salitang sumunod si Dupeng sa kaibigan hanggang sa makarating sila sa tambayan. Isang maliit na kubo na nasa ibabaw ng medyo nakaangat na bahagi ng dalampasigan. Sa ibaba ng bangin na yun ay tubig dagat na kaagad na gadibdib ang lalim. Nakita ni Dupeng na nagiinuman na pala sa tambayang kubo ang iba pa nilang mga kaibigan. Umupo siya sa sahig at agad nilagok ang tuba na itinagay sa kanya. Si Andong naman ay uminom din, tapos ngingisi-ngising nagsalita. Mga pre, alam ko na kung saan tayo susunod na manluloob. Alam nyo kasi, inupahan ako nung taga-riyan sa malaking bahay para manggapas ng mga damo sa bakuran. Mariusip, napakalaki pala talaga ng bahay at napakagarang tingnan. Hindi nga lang ako nakapasok sa mismong bahay pero sigurado akong marami tayong mahihita roon. Nagkatinginan sina Dupeng at ang 4 pa nilang mga kaibigan. Alam na alam nilang halos imposible ang sinasabi ni Andong. Napakataas nga po ng mga simentadong bakod ng bahay na yun. Hindi sila makakasilip muna para tignan kung may tao ba o wala. Kaya alanganin talagang umakyat. Gayunpaman hindi nawala ang pagngisi ni Andong.
Sabi nito, 2 lang pala ang nakatira sa malaking bahay. Isang matanda at ang dalagang apo nito. Meron silang hardinero na pumupunta roon kada linggo. Pero may sakit yung manong, kaya pinakiusapan muna si Andong noong araw na yun. Nagpatuloy sa paglalahad ng pag-aalangan ng magtutropa. Natatakot kasi talaga silang sumuong sa alanganing nakaw at baka pamahuli. Subalit mapilit talaga si Andong. Sinasabi niyang kampante siya sa gagawin nila at may plano na siya kung paano papasukin ang bahay. Kaya naman napapayag din niya sina Dupeng tsaka nakinig ang mga ito sa kanyang balak. Kinabukasan ng dapit hapon, nagkita-kita ang magbabarkada sa taniman ng niyog sa may likod ng malaking bahay. Nalaman daw kasi ni Andong na pupunta ng bayan ang maglolo at sa makalawa pa ang balik. Kaya naisip nitong saktong-saktong gawin ang binabalak nila noong gabing iyon. Doon pa lang daw hindi na magandang pakiramdam ni Dupeng. Binubulungan siya ng sariling isip na umalis na. Pero may bahagi naman ng utak na naguudyok sa kanyang tumuloy. Pero dahil nga gusto rin talaga niyang mapasok ang malaking bahay, hindi na lang siya umimik. Dala ang isang mahabang lubid, umakyat si Andong sa puno ng niyog na malapit lang sa bakod. Lumundag papasok, tsaka binigyan ng hudyat ang mga kasama na sumunod. Si Dupeng ang sumunod na umakyat. Nakita niyang may maliit na puno ng makopa pala sa bakuran ng bahay at doon sila bababa para tuluyang makapasok. Maingat muna niyang inabot kay Andong ang dalang gasera bilang ilaw ng grupo. Natigilan nga lang si Dupeng nang makita ang isang kakaibang marka na nakaukit sa katawan ng puno. Natanglawan ito ng kalahating buwan. Hugis bilog ito. May krus sa gitna at meron ding iba pang disenyo. Meron nga rin nakaukit na tila mga letra sa ibang wika. Tinawag siya ni Andong at sinabihang madali nang bumaba sa bakuran. Sumunod naman si Dupeng, ngunit di niya napigil ang magpalingalinga kahit pabilis na ng pabilis ang kabog ng dibdib niya noon. Nang sindihan na nila ang gasera, napansin din niya ang kaparehong marka na nakaukit din sa bandang itaas ng sementong bakod. Meron nga rin po sa mismong dingding ng bahay na bato. Nang makababa na ang buong grupo, nauna si Andong na lumapit sa likurang pinto ng bahay. Nanayong lalo ang balahibo sa batok ni Dupeng kasi nakita na naman niya ang marka sa pinto at mga bintana. Tumuloy sa pagpasok ang magkakaibigan. Dumaan sa kusina hanggang sa makarating ng sala. Subalit napakunot lang ang noo ni Andong nang wala silang makitang pwedeng nakawin. Mga upuan, mesa at kabinet lang ang nakita nila. Pawang gawa sa matitigas na kahoy ang mga yon. Binuksan nila ang mga kabinet pero wala namang mga mamahaling laman. Puro mga garapon at boteng may kung anong mga langis at pulbos lang ang nakita nila. Meron ding mga pinatuyong dahon, mga kandila, mga rosaryo at mga burloloy na di naman maibebenta ng mahal. Pinuntahan nila ang mga kwarto, pero wala rin silang napala. Mga personal na gamit lang ng maglolo ang naruroon, gaya ng mga pangkaraniwang damit at mga litrato. Meron ding mga lumang libro na di nila maintindihan ang laman at mga rebultong santo na gawa sa kahoy. Mainit na ang ulo ng magkakaibigan noon maliban kay Dupeng. Di kasi niya mapigilang mapansin
ang kakaibang mga bagay sa loob ng bahay. Inalala niya ang marka sa mga puno, bakod at dingding sa labas, tapos minasdang maigi ang mga bote, garapon at libro. Sa katunayan ay may nakita pa nga siyang iba pang mga simbolo sa loob ng bahay. Pinulot ni Lolo Dupeng ang isang itim na kandila. Napaisip kung mga mangkukulang ba ang mga nakatira sa bahay na yun. Oo, may mga rosaryo at tribulto ng mga santo, pero bakit naman kasi meron ding kakaibang mga marka? Langis, pulbo at itim na kandila. Mga bagay na hindi karaniwang ginagamit ng mga taong naniniwala sa Panginoon. Andong, mukhang ito lang ang pwede nating nakawin. Nakuha ko roon sa kwarto yata ng matanda. Napalingon si Dupeng nang magsalita ang kaibigang si Casio. Bit-bit nito ang isang maliit na kahong halatang gawa sa tanso. Doon na napangiti si Andong at agad niyang kinuha sa kasama ang kahon. Sinubukang buksan pero ayaw magbukas. Kaya naman napagpasyahan nilang sa tambayan na lang ito piliting buksan. Doon dali-dali na silang bumalik sa puno ng makopa, umakyat tsaka isa-isang tumawid ng bakod. Niligpit ang lubid at kumaripas na pabalik sa kanilang tambayan. Lupaypay ang balikat ng magkakaibigan nang dumating sa kanilang tambayang kubo. Nakaupo lang sila sa sawaling sahig kasi wala namang upuan at mesa sa loob. Tahimik ang anim. Lagaslas lang ng malalaking alon sa dagat ang maririnig. Kasalanan mo talaga to, Andong eh. Sabi naman namin wag na eh, ikaw tong mapilit eh. Biglang nagsalita si Kasyong. Kumunot naman ang noo ni Andong at pikon na sinabing akala raw kasi niya may kayamanan doon. Kahit sino naman daw kasi, iisiping maraming mamahaling bagay sa isang malaking bahay. Pagkatapos niyang sabihin yun, agad niyang kinuha ang isang bolo na nakasabit sa dingding ng kubo. Kinuha rin niya mula kay Kasyong ang tansong kahon, tsaka sinimulan itong buksan. Hindi na umaasa sina Dupeng at Kasyong na may mahalagang laman ang kahong yun. Pero ang iba nilang mga kabarkada ay hinihiling pa rin sana may makuha man lang silang maliit na alahas doon. Pinagpapawisan na si Andong sa pilit na pagbubukas sa kahon. Pero hindi pa rin talaga ito nagtatagumpay. Kaya tumulong na ang isa pa sa kanilang mga kaibigan. Ilang minuto pa tuluyan na rin nila itong nabuksan at lalong silang nadismaya nang makita ang isang bato sa loob. Kasing liit lang ng holen at kahugis ng pangkaraniwang bato sa kalsada. Bagamat napakaitim nito. Binalik ni Andong ang bato sa kahon at ibinagsak ito sa sawaling sahig. Napasigaw ang lalaki at saka inis na umalis habang ang mga kasama ay napakamot na lang sa batok. Si Dupeng naman na natiling nakatitig sa kahong nasa sahig ng kubo. Nakuha kasi ang kanyang pansin ng simbolong nakaukit sa kahon. Katulad sa markang nakita niya sa may puno, bakod at dingding ng malaking bahay. Sunod ding nagsialisan ang iba pa nilang mga kasama. Tanging sina Lolo Dupeng at Kasyong lang ang naiwan sa tambayang kubo. Tinanong naman ni Kasyong si Dupeng kung bakit kakaiba ang ikinikilos ng kaibigan. Napapansin daw pala nitong parang wala sa sarili si Dupeng doon pa lang sa malaking bahay. Sinabi naman ni Lolo na hindi maganda ang pakiramdam niya nang makaakyat sa bakod ng bahay na yun. Nangilabot siya sa mga kakaibang simbolo pati na sa mga bagay na nasa loob ng bahay.
Kahit ang hinalang mga mangkukulamang nakatira roon, ay nabanggit din niya sa kaibigan. Pagtatapat naman ni Kasyong, sang-ayon siyang kakaiba nga ang bahay na pinasok nila. Pero wala naman daw siyang naramdamang kilabot doon. Sabi niya, baka binigyan lang ni Dupeng ng kung anong kahulugan ang pagiging kakaiba ng bahay. Matapos mag-usap, ng paalam na rin si Kasyong sa kaibigan. Naiwan si Lolo Dupeng sa loob ng kubo. Tinititigan pa rin ang saradong kahon na may lamang bato. Kinuha niya ito at nakumpirmang totoong tanso nga iyon. Napansin din niyang sa bawat bahagi pala ng kahon ay nakaukit ang kakaibang marka. Sa ibabaw at ilalim, tapos sa kaliwa, kanan, harap at likod. Hanggang sa bigla na lang napalingon si Lolo nang maramdaman niyang may nakatitig sa kanya. Kumabog ang kanyang dibdib at nanayo ang balahibo sa buong katawan. Tuloy-tuloy lang ang ihip ng simoy mula sa dagat. Bagamat parang may humahalong hangin, nakakaiba ang lamig. Tumingin sa labas ng bukas na pinto, wala namang kahit sino roon. Pero ramdam na ramdam talaga niyang may nakatitig sa kanya doon banda. Binulsa ni Lolo Dupeng ang kahong may lamang bato. Lumabas at nagpalingalinga. Napatanong siya kung sino ang naririyan. Pero wala namang sumasagot. Ihip lang ng hangin at lagaslas ng mataas na alon ang naghahari sa paligid. Lumakad pa siya ng konti hanggang sa may nakita siyang payat na anino na nasa likod ng isang puno. Napatabon din siya sa ilong dahil may humalong napakalansang amoy sa hangin. Hindi niya makilala kung sino ito kasi madilim ang kinaroroonan ng tao. Ang sigurado lang niya, magulo ang medyo mahabang buhok nito. Napakapayat at medyo matangkad. Hindi man makita ni Dupeng ang mukha, alam niyang nakatitig ito sa kanya. Napakasama rin talaga ng pakiramdam niya sa taong yun kahit di pa niya alam kung bakit. Nang mapansin niyang humahakbang ang tao papalapit sa kanya, lalong lumakas ang kabog ng kanyang dibdib. Bumulong ang sarili niyang utak na kailangan na niyang lumayo. Habang humahakbang papunta sa kanya ang kung sino, paatras naman siya ng paatras. Nang makita niyang tumakbo na ito papunta sa kanya, mabilis ang tumalikod para sana bumalik sa kubo. Ngunit nagtaka na lang si Dupeng nang dinala siya ng mga paa sa gilid ng bangin. Hindi naman ganoon kataas ang banging iyon, Sir Jupiter. Siguro nasa 5 metro mahigit lang. Pero dahil nga mataas ang dagat noong sandaling yun, ay sigurado siyang lagpas tao ang lalim ng tubig. Oo, marunong naman siyang lumangoy. Pero nag-aalangan siya dahil sa lakas at laki ng mga alon. Subalit nang nilingon niya ang tao, nakita niyang ilang metro na lang ang layo nito sa kanya at sa tulong ng kalahating buwan. Naaninag na rin niya ang mga mata nitong nanlilisik ang titig. Napakatindi na ng malansang amoy at nararamdaman niyang kilabot. Doon itinulak na ni Lolo Dupeng ang sarili na tumalon papunta sa dagat. Pilit nilabanan ang bugso ng alon, makalayo lang sa humahabol sa kanya. Lumangoy ng lumangoy kahit nanginginig sa lamig at hilakbot, umaahon ng saglit para makahinga. Noong nakalayo na siya ng konti, nilingon niya ang bangin at nakita ang payat na taong nakatayo lang sa ibabaw. Hindi pa rin malinaw sa kanya ang itsura nito kasi nga wala talagang ibang liwanag maliban sa buwan. Lumangoy pa ng lumangoy si Lolo Dupeng. Nang may makita siyang nakataling banggang pangisda, sumampa siya rito
para makapagpahinga. Umupo siya roon para habulin ang kinakapos na hininga. Lumingalinga sa dalampasigang medyo malayo na sa bangin. Walang makitang kahit sino roon. Hindi na rin niya maramdaman ang kakaibang kilabot na dumapo sa kanyang pagkatao kani-kanina lang. Nang maalala ang panghihilakbot, nagtaka si Dupeng kung bakit siya nakaramdam ng ganun. Kung tutuusin kasi pangkaraniwan lang naman ang hugis ng anino ng taong yun. Hindi niya sigurado kung bakit niya naramdamang may masamang balak yun bago pa siya hinabol. Nagpahinga pa sa bangka si Lolo ng mga kalahating oras bago siya tumapak sa dalampasigan. Dumiretso sa kanilang bahay. Naligo sa poso. Nagpatayo gamit ang tuwalyang nasa sampayan tapos pumasok na sa loob. Dala niya ang tansong kahon na nasa bulsa lamang niya nang lumusong sa dagat. Iniisip nga niya noon kung ano ang meron sa batong yon at ayaw pa niyang itapon na lang. Tutal wala namang halaga sa kanya yon. Pagkapasok niya sa pinto ng kanilang kusina, naabutan niya ang kanyang tatay Enyong na kumakain. Sabi nito, magbihis na si Dupeng at nang makapaghapunan na. Kailangan pa raw nilang magbalat ng bawang at mani na lulutuin ng kanyang lola Dita kinabukasan. At mayroon din daw silang mahalagang pag-uusapang mag-ama. Pumasok si Dupeng sa kanyang kwarto. Hinila ang malaking kahong kahoy na nasa ilalim ng papag. Binuksan ang kandado nito at saka nilagay ang maliit na tansong kahon na may lamang bato. Nasa loob din ng kahoy na kahon ang iba pang mga personal na gamit at mga bagay na ninakaw ng kanyang mga kabarkada. Pagkatapos, nagbihis na si Lolo Dupeng at saka nagpunta ng kusina para maghapunan. Nadatnan niya roon ang kanyang tatay na naghahanda ng mga gulay para sa mga lulutuin at ibebentang ulam kinabukasan. Nakita rin niya ang isang mangkok na may sinabawang munggo na sinahugan ng tuyo. Anak, matagal naming pinag-usapan ng lola Dita mo ito. Pero sa susunod na buwan, lilipat na tayo ng Bohol. Natigilan si Dupeng sa pagkain na magsalita ang kanyang tatay Enyong. Paliwanag pa ng lalaki gusto na raw kasi ni Lola Dita na umuwi sa pinanggalingan nitong probinsya. Lalo't humihina na ang kanyang katawan. Hindi sumagot si Lolo Dupeng. Nagpatuloy lang ito sa pagkain subalit sa loob-loob niya. Ayaw niya sa pasyang yun dahil mapapalayo siya sa nakasanayan niyang lugar at sa mga malalapit na kaibigan. Nang matapos kumain, niligpit at hinugasan na ni Dupeng ang pinagkainan, tapos kinuha ang babalatang mga mani at bawang. Magulo ang utak dahil sa dalawang bagay na iniisip. Una ay ang tungkol sa humabol sa kanya. At ikalawa ay ang sinabi ng kanyang tatay. Bumiyak ng balat ng mani tsaka nilagay ang laman sa mangkok. Inulit-ulit ang mga hakbang kahit lumilipad ang kanyang isip sa pagmumuni-muni. Kumuha ulit ng mani, biniyak ang balat at nilagay ang laman sa mangkok. Kukuha na naman sana ng isa pa. Ngunit napalingon sa kanyang tatay ng taranta itong magsalita. Anak, unahin mo yung mga bawang tapos palitan mo yung mga nakasabit sa mga pinto at mga bintana. Bilis! Napatanong si Dupeng sa kanyang tatay kung anong problema nito. Papalitan naman kasi talaga yung nakalagay na mga bawang sa mga bintana at pinto. Iwas sermon lang sa mapamahiin niyang Lola Dita. Mahigpit kasing bili nito palaging maglagay ng sariwang bawang araw-araw sa mga bintana at pinto. Proteksyon daw yon laban sa mga aswang.
Hindi sumagot ang kanyang tatay Enyong, bagkus ito na mismo ang kumuha ng isang buong bawang, dali-daling binalatan, saka nilagay sa mga bintana at pinto. Tatanungin sana ito ulit ni Dupeng nang bumalik sa kusina, subalit natigilan ng binata nang maramdaman na namang gumapang ang parehong kilabot sa kanyang kalamnan. Nagkatinginan sila ng ama. Parehong di makapagsalita. Pero ramdam na ramdam ni Dupeng na may nakatitig sa kanya sa labas ng bintana ng kusina. Nilingon niya ang bintanang tinutukuran pa ng kawayang patpat. Pero wala naman siyang nakitang kahit sino roon. Subalit naroroon ang pamilyar na malamig na hangin at malansang amoy. Kaya naman mabilis na lang niya itong sinara, saka itinaling maigi ang lubid nito. Sabi ng kanyang tatay Enyong, bilisan na raw ang pagbabalat ng mani at bawang para sabay na silang matulog. Mahirap na raw kasi kung iiwan niya ang anak kahit may nararamdamang kung ano sa paligid. Nagtanong naman si Lolo Dupeng kung ano raw ba yung nararamdaman nilang nakakakilabot. Kahit kasi sarado na ang mga bintana, pinagpapawisan pa rin siya ng malamig. Umiling-iling ang kanyang tatay Enyong. Hindi raw ito sigurado kung ano ang nilalang na yun. At di rin niya alam ang pakay nito. Basta naramdaman na lang kasi niyang nananayo ang kanyang balahibo at naamoy ang kakaibang lansa. Kaya naisip niyang marahil yun na ang sinasabing aswang ng mga nakatatanda. Nagpatuloy si Dupeng sa ginagawa kahit di pa rin maawat ang pangingilabot. Nang matapos, pumasok na siya sa kanyang kwarto at ang kanyang tatay naman ay sa maliit na sala kung saan ito natutulog. Yun nga lang, di nakatulog ng maayos si Dupeng. Ramdam kasi niyang lumalapit sa kanilang barong-barong ang pinagmumulan ng kakaibang presensya. Lumalakas nga rin ang malansang amoy na animoy bulok na karne. Sa pagkakataong iyon, nagmimistulang kumot na ang masamang pakiramdam na lumulukob sa buo niyang katawan. Kinabukasan, napabalikwas ng bangon si Lolo Dupeng nang maramdaman ang init ng umaga. Binuksan niya ang bintana at nakitang mataas na pala ang araw. Sumasabog na ang amoy ng mga nilutong ulam na ibebenta ng kanyang lola Dita. Pati na ang amoy ng ginigisang mga bawang para sa adobong mani. Napahawak siya sa sentido ng maramdamang napakasakit ng kanyang ulo. Pinakiramdaman pa ni Dupeng ang sarili. Napansing nahihilo pala siya ng bahagya at sinisinat din. Naisip niyang baka epekto lang ng biglaang lusong niya sa nagngangalit na dagat ng nagdaang gabi. Humiga siya ulit, ngunit makalipas lang ang ilang minuto ay napabalikwas na naman siya ng bangon nang marinig ang kanyang lola Dita. Umuubo ito ng tuloy-tuloy. Narinig nga niyang huminturi ng pagkalansing ng sandok sa kawali ng kanyang lola. Nang naririnig na niyang nahihirapan na talaga sa paghinga ang kanyang lola Dita, dali-dali siyang lumabas ng likod bahay. Naroroon kasi sa labas ang kanilang mismong lutuan. Sakto ring dumating ang kanyang tatay Enyong na aalis na pala sana para mangisda. Gulat na gulat ang mag-ama nang biglang bumulagta sa harap ng lutuan ng matanda. Di na sila nagsayang ng oras, agad silang naghanda para isugod sa ospital si Lola Dita kahit pareho pala silang masama ang pakiramdam. Sinisinat, masakit ang ulo at nahihilo-hilo rin daw kasi ang kanyang tatay Enyong. Pinatay ni Lolo Dupeng ang lutuan sa kumuha ng babauling pera. Ang kanyang tatay naman ay tumawag ng masasakyang kalesa. Di pa kasi uso ang kotse at pedicab sa kanilang lugar noong panahong yon. At mula sa biyahe hanggang sa ospital, di malaman na mag-ama kung ano ang nangyari kay Lola Dita.
Oo, medyo nanghihina na ito dahil sa katandaan pero wala naman itong sakit sa puso o baga. Kumbaga normal naman ang kanyang kalusugan. Batay sa edad na 80 anyos. Nakatulog naman si Lola Dita nang mapainom ng gamot ng mga doktor. Hindi pa nga lang siya pwedeng umuwi kasi kailangan pang suriin ng husto ang kanyang kalagayan. Di raw kasi agad matukoy ng mga doktor ang mismong sakit ng matanda. Nanatili si Dupeng sa ospital ng buong araw para bantayan ang kanyang lola, Sir Jupiter. Ang tatay kasi niya ay umalis para bumili ng mga gamot at manghiram ng pera. Pasado 5:00 na ng hapon nang makabalik ang kanyang tatay Enyong at agad siyang inutusan nito na umuwi muna. Kumuha raw ng mga damit ng kanyang lola Dita tapos magluto na rin ng pagkaing pwedeng dalhin sa ospital. Aminado mang pasaway at maraming bisyo, mahal naman ni Dupeng ang kanyang tatay at lola. Siyempre ayaw niyang mapasama ang kanyang lola Dita. Kaya pinilit muna niyang kalimutan ang bisyo noong mga oras na iyon. Mag-aalas 7 na ng gabi nang lakarin ni Lolo Dupeng ang madilim na kalye papunta sa kanilang bahay. Napadaan sa may tambayang kubo ng kanyang mga kaibigan. Niyaya siya ni Andong na uminom muna para mapayapa ang isip pero himalang nagawa niya itong tanggihan. Nagpatuloy lang siya sa paglalakad. Bagamat sumunod din sa kanya ang kaibigang si Kasyong. Uy, alam mo ba paring Dupeng? Nakauwi na kanina yung maglolo dun sa malaking bahay. Tapos ayun, pumunta yung dalagang apo sa barangay hall. Nagsumbong na nilooban daw ang kanilang bahay at nawawala ang isang maliit na tansong baul. Napalingon si Dupeng sa kaibigan ng magsalita ito. Kinabahan nang ipaalala ni Kasyong na nasa kanya nga ang tansong kahon at ang laman nitong bato. Napakamot siya sa sentido at napabuga pa ng hininga. Tapos sinabi sa kaibigang ayaw niya munang isipin yun dahil nga nasa ospital ang kanyang lola Dita. Ilang minuto pa ng paglalakad, may napansin si Dupeng na isang lalaking nakatayo sa ilalim ng punong santol. Siguro ay nasa mga 40 anyos na ito batay sa mukha. Ngunit napakapayat nito at matangkad. Tinitigan ni Dupeng ang lalaking natatanglawan ng buwan. Napansing kahawig ng mga mata nito ang mga mata ng humabol sa kanya kagabi. Binilisan ni Dupeng ang lakad. Nagtatakang sumunod sa kanya si Kasyong. Nagtatanong kung anong problema ni Lolo pero hindi sumagot si Dupeng. Nagtuloy-tuloy lang ito papasok ng kanilang bahay. Hinihingal niyang sinarado ang lahat ng mga bintana at pinto nang makapasok na sila ni Kasyong. Kita nga lang niyang tumayo ng ilang metro sa likod ng kanilang bahay ang kakaibang lalaki nang isara niya ang bintana ng kusina. Tinanong pa siya ulit ni Kasyong. Hindi pa rin siya sumagot, bagkus ay sinabihan na lang niya ang kaibigang tulungan siyang magsaing. Saka nagsindi ng lampara. Subalit sinabi ni Kasyong, paano ako magsasaing? Isinarado mo ang mga pinto. Ano ba kasing problema, pare? Sabihin mo na lang kasi. Binaling ni Dupeng ang tingin sa mga ulam na nasa mesa. Ito yung mga nailuto na ng kanyang lola Dita, ngunit hindi na ibenta nang isugod ang matanda sa ospital. Naghanap siya ng mga pwede pang kainin tsaka inayos ang mga ito para dalhin. Naisip niyang bibili na lang siguro siya ng kanin sa mga bukas pang kainan na madadaanan. Nagpatuloy lang sa pag-aayos ng mga dadalhin si Lolo Dupeng habang ang kaibigan ay walang puknat sa pagtatanong. Natigil lang ang dalawa nang biglang may kumatok sa likurang pinto ng bahay. Pupuntahan na sana ito ni Kasyong pero biglang hinila ni Dupeng ang kanyang braso.
Napikon na si Kasyong kaya mariin na niyang tinanong si Dupeng kung ano ba talaga ang nangyayari. Kinuwento ni Lolo Dupeng ang tungkol sa paghabol sa kanya ng nilalang na yon ng nagdaang gabi. Sinalaysay din niya ang kakaibang pakiramdam nila ng kanyang tatay Enyong at dinagdag na hindi nila alam kung ano ba ang pakay ng hinihinala nilang aswang. Ayaw sanang maniwala ni Kasyong sa mga sinasabi ni Dupeng pero nang mapansin niya ang mabigat na hangin at malansang amoy, di na rin niya mapasinungalingan ang kaibigan. Muling kumatok ang kung sino sa labas ngunit di sumasagot kapag tinatanong ng dalawa. Kaya naman kinuha na ni Dupeng ang kanilang itak. Binigyan din niya ng kutsilyo ang kaibigang si Kasyong pagkatapos kumuha sila ng mga bawang tsaka hinanda ang mga sarili. Tumigil ang pagkatok ng tao sa labas ngunit hindi nawala ang mabigat na pakiramdam ng dalawa. Ilang sandali pa nakarinig na lang sila ng mga kaluskos pataas sa dingding. Diretso sa bubungan. Kinabahan si Lolo Dupeng kasi gawa lang sa nipa ang kanilang bubong. Madaling mabubutas ng kung anumang nilalang kung sakali. Dinig nila ang mabibigat na mga yabag sa ibabaw ng nipang bubong. Lumapit ang dalawa sa pinto para madali silang makalabas kung kailangan. Bagamat nag-aalangang buksan ito kasi baka may nag-aabang pala sa bakuran. Tumindi ang pagkabog ng kanilang mga dibdib nang magsimula na ang tao sa bubong na halukay ng nipa. Tinanggal ni Dupeng ang pangkandadong pako sa pinto at kasabay noon ay lumusot sa bubong ang kamay ng halimaw. Sir Jupiter, naliwanagan ng lampara ang napakapayat na brasong yun. Kitang-kita raw ni na Lolo Dupeng at Kasyong na hindi kamay ng pangkaraniwang tao yun. Mahahaba at matatalim kasi ang mga kuko, halata ring pinipilit nitong abutin ng dalawa sa loob ng kubo. Nang pinilit pa ng halimaw na abutin ng dalawa, doon na sila tuluyang lumabas ng pinto at agad kumaripas ng takbo. Di na nila nilingon ang kubo ngunit dinig nilang humiyaw ito ng napakalakas. Tuloy-tuloy lang sila sa pagtakbo ng mabilis, tipo ng bilis na hindi nila naisip na magagawa sa kanilang tanang buhay. Pakay nila noong dumiretso sa barangay hall para humingi ng saklolo. Walang balak tumigil kahit tagaktak na ang pawis at tinahabol na ang paghinga. Gayunpaman natigilan pa rin sila nang humarang sa gitna ng kanilang daan ng isang babae. Nakasuot ng dilaw na palda at asul na blusa. Tapos may bit-bit na bayong. Lalagpasan lang sana nila ito ngunit agad nitong hinawakan ng mahigpit ang braso ni Lolo. Nilingon siya ni Dupeng. Sasabihan sana ni Dupeng na huwag silang harangin dahil kailangan nilang makarating agad sa barangay hall. Pero naunahan siya ng babae. Sabi nito, "Kayo ang nanloob sa bahay namin, ano? Nasaan ang tansong baul? Sumagot ka!" Nilingon na rin ni Kasyong ang dalaga at naalalang ito nga ang apo ng matanda sa malaking bahay. Sinabihan ito ni Kasyong na hindi ito ang tamang panahon para usisahin sila dahil kailangan nilang makahingi ng tulong agad-agad. Pero hindi natinag ang babae. Ayaw pa ring bitiwan ang braso ni Lolo Dupeng hanggang sa nagmakaawa na rin si Lolo at sinabing may aswang nga sa kanilang bahay. Nanlaki ang mga mata ng dalaga. Agad niyang tinanong ng madiin si Dupeng kung saan ang bahay nito. Sinabi rin ng dalaga kasalanan daw ni na Lolo kung makukuha ng aswang ang bato. Napakatagal daw nitong tinago at iningatan ng lolo niyang albularyo tapos makukuha lang ng ganon? Halos malaglag ang mga panganin na Dupeng at Kasyong sa mga sinabi ng babae. Tinanong nila ito kung totoo ba ang sinasabi nito o baka nababaliw lang. Subalit di nito sinagot ang mga tanong. Bagkus hinila niya si Lolo Dupeng, pinagdiinan niyang pananagutan nila Lolo kung mawawala ang bato. Wasak na nipang bubong ang naabutan ng tatlo nang makarating sila sa bakuran ni na Lolo Dupeng.
Subalit nakatungtong lang sa ibabaw ng isang poste ang lalaking nakita ng dalawa sa daan kanina. Napalingon ito sa kanila at agad nagngalit ang mga pangil nang makita ang dalaga. Walang ano-ano'y mabilis itong lumundag at sinugod ang babae, kaya mabilis na napatakbo sina Lolo Dupeng. Natatakot na baka sila ang masaktan. Subalit namangha ang magkaibigan nang biglang kumuha ng buntot pagi ang dalaga mula sa dala niyang bayong. Nang makalapit na sa kanya ang aswang, agad niya itong nilatigo ng ilang ulit. Kaya naman napaaray ang demonyo, umusok ang balat at napaatras. Nagtatakang nanonood sina Dupeng at Kasyong. Hindi naman kasi malademonyo ang itsura ng taong yun. Sadyang napakakahaba at napakatatalas lang talaga ng mga kuko at pangil. Nang makita nilang mapagulong ito sa lupa, nagulat na lang sila nang singhalan sila ng dalaga. Kunin daw nilang tansong baul at ibigay sa kanya kung gusto nilang lubayan agad sila ng halimaw. Umilos naman agad sina Dupeng. Pumasok si Lolo sa pinto ng kusina habang nakabantay si Kasyong sa labas. Nagtuloy-tuloy sa kanyang kwarto si Dupeng. Kahit nanginginig na ang kanyang mga binti at braso sa kilabot. Hinila mula sa ilalim ng papag ang kanyang kahong kahoy. Napalingon sa bintana nang humayaw roon ang sinasabing aswang. Nakita niyang umuusok ang palad nito bago ito umatras. Hinala niya kaya siguro na natili lang ito sa ibabaw ng isang poste sa may bubong kasi maraming bawang ang buong bahay. Binuksan ni Lolo Dupeng ang kanyang kahon. Kinuha ang maliit na tansong baul